Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 58 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udtod sa UFM Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Sa aton sininga pagpangalagad, yari aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 24 dias na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon, inimula ka rin mong kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa matalakuan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, mga vendor sa Mandurriao Public Market nagahibubunot matapos kasubong pinabayan na sila. Lumaw-lumaw na ila sining mata nga tingiban sining mga merkado nagbukas na niya. Nakatransfer na mga vendor to sila yara sa gyapon sa guwa nagapabilin. Sa iban pa nga matalupang doon kag mga nagapaw na karon nga mga balita, 7 ka mga persona posible suspect sa pagpalapta sa bomb threats sa syudad. Gin-applyan na sa cyber warrant sa korte suno pa sa Iloilo City Police Office. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sining pagpangalagad, 73 ka mga bomb threat ang na-record sa PRO6 sa bulan sang Nobyembre. Ang kapulisan siguraduhon nga wala na sang pagpamahog pa nga mabaton sa mga palabuton siniya nga mga festival. Lakip na dire ang Christmas, New Year kag dinagyang. ABC Haro wala sang ideya kon sanday sino mga barangay kapitan nga ginpasakaan sang kaso bangod man sa AIC sa anomaly. Samtang duha ka Ilonggo OFW ang na-record nga naapektuhan sang sunog sa Taipo sa Hong Kong. Muni aton madalagwar mga balita, issues kag impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad. Triman sa balatuntunan na bumbuhanay sa udto. Tinguhan naton karon nga malabot aton sining mga kulturan sa nagalilaing nga bahin sa kalibutan sa pag-checkar ba naton sa Christmas around the world. Mga detalye kadalaguan sining mga balita aton sinibalikan pagkatapos ang Bombo Network News. Ating Speaker Romualdez at Majority Leader Sandro Marcos idinidiin muli sa issue ng allocable projects. Iba't ibang grupo naman ng mga Pilipino sa ibang bansa na nakiisa rin sa November 30 anti-corruption protest. Ang Senado nilinaw na walang umiiral na no work, no pay para yan sa mga umaabsen o lumiliban na senador. Ang Land Transportation Office naman iniurong muna ang pag-impound ng e-bikes at e-trikes sa National Highways kasunod po yan ng kaliwat kanang Batikos. Sa ating provincial report, abangan humamaya ang labi ng overseas Filipino worker na nasunog o nasawi sa sunog sa Hong Kong. Inaasikaso na ng pamilya upang maiuwi dito sa Pilipinas. Sa international news naman, ang Sri Lanka nagdeklara na ng state of emergency at umapila na rin ng international aid kasunod po yan ng mga pagbaha at mudslide na kumitil na ng lagpas 330 katao. Abangan sa ating sports balita mamaya ang Minnesota Timberwolves tagumpay ang comeback win laban sa San Antonio Spurs. At live nationwide via satellite. Narito hong detalye ng ating mga balita. Lumilitaw sa pag-aaral ng People's Budget Coalition ng budget ng Department of Public Works and Highways ay mas nakatuon sa interes ng ilang mga mambabatas at opisyal kaysa sa kapakanan ng mga mamayan.
Tinukoy ng coalition na ang tinatawag na allocable funds ay bagong anyo ng pork barrel na discretionary at politically motivated. Mula 2023 hanggang 2025, pinakamalaking bahagi ng halos 1.2 trillion pesos na pondo na napunta kina Ilocos Norte Representative Sandro Marcos at Leyte Representative Martin Romualdez. Si Marcos ay nakatanggap ng 15.8 billion pesos habang si Romualdez ay 14.4 billion pesos. Higit na mas malaki kumpara sa ibang mga distrito. Nakasaad sa dokumento na maging ang non-allocable projects ay naapektuhan ng political maneuvering at mga insertions ng Kongreso. Sa kabila ng deklarasyon ng Korte Suprema na labag sa saligang batas ang pork barrel, natili ang allocables bilang otomatikong pondo ng Department of Public Works and Highways para yan sa mga kongresista. Samantala, nakiisa rin ang ilang grupo ng mga Pilipino sa The Netherlands sa anti-corruption protest nitong linggo, Nobyembre 30, kasabay po ng trillion peso March 2.0 sa Pilipinas. Kabilang sa mga grupo ng mga migrante na nakilahok ay ang Duterte Panagutin Network, ang Migrante Netherlands, Pinay in Holland Gabriela, kasama ang iba pang Dutch nationals na nagtipon sa harapan ng Utrecht Central Station. Sigaw ng mga ito ang pagpapanagot sa lahat ng sangkot sa korupsyon. Ayon sa convener ng Duterte Panagutin Network na si Ikay Enriquez, ito ay hindi tungkol sa kulay ng politika o kung sino ang binoto noong eleksyon, kundi ito ay issue para sa lahat ng Pilipino na ninakawan ng mga buwis at serbisyo na nagresulta sa pagkamatay dulot ng mga pagbaha bilang bunga ng korupsyon. Nagpahayag naman ng lungkot si Bayan International Officer Andan Bonifacio dahil ang remittances na ipinapadala nila ay ninanakaw lamang. Ang kanilang suporta anya para sa kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas at para sa mga naapektuhan ng mga kalamidad ay ang mga pondo anyang ninakaw. Ilang Dutch nationals naman ang suportado ng Pinay sa Holland Gabriela Group na nakiisa rin bit-bit ang mga banner na may nakasulat na walang pinagkaiba ang Marcos at Duterte. Samantala, sa may Sydney, Australia naman, pinangunahan ng bagong alyansang Makabayan o Bayan Australia ang protesta sa may Sydney Town Hall at nagtapos sa pamamagitan ng Militant Cultural Performance. Sentro ang isang o effigy ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte na may nakasulat na resign. Nananawagan ang grupo sa pagbibitiw ng dalawang mataas na opisyal ng Pilipinas dahil sa pagkakadawit umano sa iba't ibang korupsyon scandals at nananawagan sa pagtatatag ng isang National Transition Council na kapareho sa ipinapanawagan naman ng mga grupo na narito sa Pilipinas. Sa ibang mga balita ho tayo, naghahanap pumuli ang International Criminal Court ng mga Filipino o Tagalog at Cebuano freelance transcriber. Maalalang nitong nakalipasong taon ay una nang ipinaskil ng International Criminal Court ang paghahanap ng mga individual na bihasa sa naturang mga lengguwahe. Ngunit makikita muli sa website ng International Tribunal ang bago nitong posting. Batay sa panuntunan ng International Criminal Court, ang deadline ng submission ng aplikasyon ay sa Disyembre 31 ng taong kasalukuyan. Mahigpit na ipinapaalala ng International Court na ang naturang deadline ay nakabatay sa time zone ng The Hague doon sa Netherlands. Kung lumagpas na sa 12 midnight ng December 31, oras po doon sa may The Hague, ang mga aplikasyon, hindi na ito tatanggapin pa ng International Tribunal anumang oras sa bansa kung saan nagmula ang naturang mga aplikasyon. Kasalukuyan ngang nakadetene si Pangulo o dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court Detention Center matapos siyang arestuhin sa Pilipinas noong March at tuluyang isinurrender sa International Tribunal. Samantala, kuha po tayo ng report, si Manila Mayor Isko Moreno hindi naman ikinatuwa ang iniwang mga bandalismo sa ilang parte ng lungsod matapos ang malakihang rally. Kaugnay niyan, may report si Bombo Grant Hilario. Balik po tayo mamaya sa linya ni Bombo Grant Hilario, mga kabombo. Kasabay ng patuloy pa rin po nating pagtutok sa iniwan pong mga epekto nito kung naging rally kahapon, ano, na kung saan ay ilang mga venue ay dyan po sa may lungsod ng Maynila, mula ho dyan sa may Luneta Park, patungo dyan sa may Menjola area, mga kabombo. So mamaya, balikan po natin ang report ni Bombo Grant Hilario mula po dyan sa may lungsod ng Maynila. Abangan din mamaya, ano, dahil i-update din po tayo dyan sa may Kamara de Representantes. Dumalo po si Speaker Boji D dito sa
huli na po na flag raising ceremony yata. Ngayon pong taong 2025 dyan sa may Kamara de Representantes, mga kabombo. So mamaya ay update po tayo mula sa Kamara de Representantes. Samantala, sa iba pang mga balita, Weber? Bangon na muli ang nasa krisis sa software matapos na ang malawakang recall ng A320 jets at pagsasailalim sa ilang technical process. Nabatid na daan-daang eroplano mula sa Asia hanggang sa Estados Unidos ang agad na sumailalim sa software retrofitting na inuutos ng mga regulator. Ang hakbang na ito ay bunsod na rin ng insidente sa JetBlue A320 na naapektuhan ng solar flare. Humigit kumulang 6,000 na eroplano ang pansamantalang ipinaground upang masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero. Sa loob nga po ng 24 oras, nabawasan ang bilang ng mga apektadong eroplano matapos na matukoy ng mga eksperto ang partikular na mga unit. Ang solusyon ay ang pagbabalik sa mas lumang bersyon ng software na kumukontrol sa nose angle ng eroplano. Nagpaabot na rin ng paumanhin ang CEO ng Airbus at tiniyak na mas magiging bukas sila sa publiko kasunod ng mga aral mula sa krisis ng Boeing 737 MAX. Sa Pilipinas, 12 ng flights ang naantala habang may ibang umabot ng kalahating araw ang layover dahil sa naturang pangyayari. Balik ko tayo sa linya ni Bombo Gran Hilario. Kaugnay pa rin po mga kabombo dito ho sa reaksyon ng City Government ng Manila sa iniwan pong mga basura at yung pong pagbandal ng ilang mga rallyista sa ilang lugar dyan sa may lungsod ng Maynila. May update po dyan si Bombo Gran Hilario. Yes, Bombo Genesis, hindi ikinatuwa ng kasalukuyang alkalde ng lungsod ng Maynila na si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso ang mga iniwang vandalismo sa iba't ibang parte ng lugar buhat ng isagawa ang malakihang kilos protesta kontra korupsyon. Sa isang pahayag na kanyang isinapubliko online, pinagtatakaan niya raw kung bakit ang mga nagpo-protesta para sa tamang paggamit ng pondo ay sila rin ang umano'y dahilan o upang ito'y aksiyahin. Kaya kasi ng alkalde na mga vandalismo na iwan matapos ang rally ay gagastusan pa ng pamahalaan para lamang maipalinis ang mga kalat. Kapansin-pansin ang mga vandalismo sa Maynila, partikular sa kahabaan ng Padre Burgos Street na mag-umpisang magmarcha ang ilang grupo para sa kanilang kilos protesta. Gayun pa man, inihayag ng alkalde na kadyat namang nang isinayos ang nilinis ng mga tao ng Manila City Hall sa pamamagitan ng kanilang Department of Engineering and Public Works. Ilinis at pininturaan ang mga pader sa iba't ibang mga bahagi ng kalsada kung saan mayroong mga vandalismong naiwan. Habang may pasaring naman si Mayor Isko Moreno Dumagoso sa ilang lider na umunoy layon lamang lituin ang publiko at nais ang dibisyon ng bansa. Mayroon anyang iba na naglalabas sa mga paratang at nandadawit sa mga pangalan ngunit kalintulad din o di kaya nagmamanali na walang kinalaman sa isyu ng pang-aabuso sa bansa. O kaya hinimok niya ang publiko na maging mapanuri sa pagpili ng mga susunod na lider at pinuno sa Pilipinas. Kaugnay niya natin pakinggan si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso, ang alkalde ng lungsod ng Maynila. Kung talagang mabisa, sana nagtagumpay na tayo noong 86. Ngunit nasaan tayo ngayon? Ito pa rin. Ang tanong, ano ang solusyon? Maaaring hindi ko alam. Pero ang tanging solusyon, ang pinakatamang solusyon, ang taong bayan, matutong manuri ng mga susunod nilang ilalagay na lider ng kani-kaniyang distrito, ng kani-kaniyang syudad, ng probinsya, ng bansa. Kasunod nito, inihayag ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang hindi pakikisa o pakikilahok sa anumang hakbang. Kaugnay sumunoy walang kasiguraduhang mga aksyon sa lungsod ng Manila. Bagkus, kanyang tinayak na mas pagtutuunan ng pansin na masigurong maihatid ang serbisyo at pangangailangan ng mga nasasakupan sa Manila. Muli natin balikan si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso, ang alkalde ng lungsod ng Maynila. So muli, I hope you get the message. We will not participate in uncertainty
of this city. I have 2 million mouths to feed, protect, and guide. We have an old city to build for the next generation. We have an environment to address for our children. That is my obligation to this city. That is my sworn statement to the people of Manila. I owe it to them. I don't owe it to anybody. Taong bayan ang naglagay sa akin dito, hindi politiko. So muli, I hope you get the message. Network News, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most... Yes, Bombo Genesis. Isang katanungan lamang, anong plano ng city government dito? Mag-file ba sila ng cases? May natukoy ba kung sinong gumawa nito? Sa kasalukuyan, Bombo Genesis, ang tanging pa lamang ginagawang aksyon ng lokal na pamahalang lungsod ng Maynila ay matiyak na malinis at maisaayos yung mga nilagyan ng vandalismo sa mga pader ng mga kalsada sa naturang lungsod. Bombo Genesis, ang tanging sinabi ni Mayor Isko Moreno Dumagoso sa kanyang isa ng publikong post online ay yung pagdilinis ng kanilang mga tao ng Manila City Hall at yung kanyang paalala na malaya ng mga ang pamamahayag, ngunit hindi kailangan na madaan ito sa umano'y pambababoy sa mga pader ng kalsada sa Maynila. Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Gran. Nag-uulat para sa Bombo Network News, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ako pa rin pa tayo dyan sa may lungsod ng Maynila, mga kabombo. O dyan sa may bahagi po ng Kamara de Representantes, si Speaker Boji D, nanawagan ng pagkakaisa upang maibalik ang tiwala ho ng publiko para maihatid ang reforma. Iyan at iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Balik ko tayo mamaya sa linya ni Bomboan mula po dyan sa may Kamara de Representantes. Samantala, mula po dyan sa may Kamara, dako muna tayo sa may mataas na kapulungan dyan sa bahagi po ng Senado na nanawagan si Senate President Vicente Soto III sa Department of Transportation na magpatupad nitong mas maigpit na mga batas trapiko. Yan po upang tugunan ang lumalalang sitwasyon ng kaligtasan sa kalsada sa buong bansa. Binanggit ng Senate President ang ulat ng World Health Organization kung saan ang aksidente sa kalsada ang nangungunang sanhi ng pagkasawi ng mga kabataang Pilipino na meron pong edad na 15 hanggang 29. Binigyang diin ng lider ng Senado na bagamat may mga umiiral ng batas ukol sa road safety, kabilang na ang Seatbelts Use Law. Ito pa ay naipasa noong 1999. Ang Children's Safety on Motorcycles Act, naipasa naman po ito noong 2015, at ang Child Safety in Motor Vehicles Act na naipasa noong 2018. Hindi pa rin daw ito sapat upang mapigilan ang dumaraming insidente sa kalsada o mga aksidente sa kalsada. Bilang tugon, sinabi naman ni Senator J.V. Ejercito, ang nag-sponsor ng budget ng Department of Transportation, na nakapagpatupad na ng ilang batas para sa kaligtasan sa kalsada tulad ng mga Child Safety Law at ang Speed Limiters Act. Malaki umano ang ibinaba ng bilang ng aksidente ng mga long distance bus mula nang ipatupad ang speed limiters. Lalo na't dati ay marami sa mga ito ang bumibiyahe ng walang limitasyon sa bilis. Ibinahagi rin ng Senador ang datos ng Transportation Department. Ang sabing 50% hanggang 60% ng mga aksidente dun po sa mga kalsada ay kinasasangkutan ng mga motorcycle rider. Dahil po dito, nakatakda siyang maghain ng panukalang batas na mag-oobliga ng mandatoryong rider education bago pa hintulutang bumili ng motorsiklo o kumuha ng motorcycle license ang mga tsuper o mga driver. Update po tayo dyan sa may Kamara de Representantes, mga kabombo. Ito hong panawagan ni House Speaker Boji D para sa mga kababayan po natin na magkaisa upang maibalik ang tiwala ho ng publiko para maihatid ang reforma. May update po dyan si Bombo Annalise Soberano.
Nananawagan si House Speaker Faustino Boji D. III ng pagkakaisa sa mga mambabatas at mga empleyado ng House of Representatives upang maibalik ang tiwala ng publiko at maisulong ang matagal nang hinihintay na mga reforma para sa mga Filipino. Ginawa ni Speaker D ang panawagan sa ginanap na flag raising ceremony kanina sa Batasan Complex December 1 ngayong araw. Sa kanyang talumpati, aminado si Speaker D na nanatili ang mga hamon sa mababang kapulungan, ngunit iginiit niyang malalampasan ang mga ito kung magkakaisa ang buong institusyon. Hinikayat niya ang lahat na isantabi ang pansariling interes at ituon ang paglilingkod sa mamamayan, lalo na sa gitna ng ingay ng politika at maling impormasyon. Bilanggit din ni Speaker D na ang pagkakaisa ang susi sa pagpapatupad ng mga makabuluhang reforma at nananawagan siyang manatiling matatag at maging liwanag sa paglapit ng Kapaskuhan. Pinuri din ng Speaker ang mga kawani bilang haligi at lakas ng House of Representatives at tiniyak ang pagpapatuloy ng mga reformang magbibigay sa kanila ng dignidad at mataas na antas ng serbisyo. Sa pagtatapos ng kanyang talumpati, hinikayat ni Speaker D ang kapulungan na sablubungin ang 2026 ng may pag-asa, sigla at panibagong dedikasyon sa kanilang tungkulin bilang mga mambabatas. Pakinggan natin si House Speaker Faustino Boji D. III. Pagdududa at maling impormasyon, ito na ang tamang panahon. Ngunit, hindi natin ito gagawing mag-isa. Hindi natin ito makakamtan sa sariling talino o galing. Sa tulong at gabay ng ating mahal na Panginoong, kayang-kaya nating abutin ang hinahangad nating pagbabago. Kayang-kaya nating itayo ang isang kongresong tapat, makatao, makabayan at tunay na nagsisilbi. Kayang-kaya nating maging instrumento ng pagkakaisa sa paghilom ng ating bayan. Dahil sa ating pagkakaisa, unti-unti nating may paglalaban at may papatupad ang mga pagbabagong matagal nang inaabangan at hinihintay ng ating mga kababayan. Hinihikayat ko kayo, huwag nating hayaang maapektuhan tayo ng mga naririnig o nababasa natin sa social media. Bagkus, gamitin natin ito bilang isang paraan para pagbutin pa natin ang ating mga tungkulin. Samantala, hinimok naman ng isang party list representative, itong si Representative Ching Bernos, ang TESDA na paghusayin ang proseso ng pagtukoy ng benepisyaryo upang masiguro ang maraming mahihirap at disadvantaged Filipinos ang makinabang sa kanilang mga programa. Binigyang diin ni Solid North Party List Representative Bernos ang resulta ng pag-aaral ng Philippine Institute of Development Studies na nagpapakitang Balik po tayo mamaya sa linya ni Bumbuan na Soberano mula pa rin po dyan sa may Kamara de Representantes. Samantala, mula po dyan sa may Kamara, dako pa rin po tayo sa may mataas na kapulungan. Bumbuever. May Senado dahil ito pong no work, no pay para sa mga senador, abay wala daw. Ganito pong umiiral na patakaran sa Senado ayon kay Senator Gatchalian. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Balik ko tayo mamaya sa linya ni Bombo JC Magkakabombo. Mula pa rin po dyan sa may bahagi po ng Senado. Naggugat po itong usapin na ito, itong no work, no pay, habang patuloy pong hindi nakikita yung presensya ni Senator Ronald Bato de la Rosa diyan sa may mataas na kapulungan. Mamaya, balik po tayo sa linya ni Bombo JC Magkakabombo. Kaugnay pa rin po dito sa usapin diyan sa may Senado, mga kabombo. Samantala sa iba pang mga balita, pero bago ho yan, orasyon natin 21 minutes na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Inisuhan na ng Pasig City Regional Trial Court Branch 265 ng arrest warrant si Porac, Pampanga Mayor Jaime Capil. Dahil po yan sa graft charges, may kaugnayan yan sa illegal na operasyon ng ipinasarang Philippine Offshore Gaming Operator Hub sa kanyang munisipalidad. Ang naturang arrest warrant ay inilabas noong Nobyembre 28 para sa 7 bilang
of 7 counts ng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Itinatakda po ang piyansa sa 90,000 pesos bawat paglabag. Nagugat ang kaso sa alkalde mula ho sa reklamong inihain noong Oktubre ng taong 2024 ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at ng Philippine National Police dahil sa umunoy pagkakasangkot ni Kapil sa Philippine Offshore Gaming Operator Hub na Lucky South 99 na nadiskubreng sangkot sa human trafficking at iba pang mga illegal na aktibidad. Maalalang nauna hong dinismiss ng Office of the Ombudsman ang alkalde noong Abril 3 para sa gross negligence dahil sa umunoy kabiguang pigilan ng mga operasyon ng naturang Philippine Offshore Gaming Operator na ito ho'y itinayo at nag-operate sa kanyang nasasakupan. Alamin po natin ang assessment ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas dito ho sa naging rally kahapon sa National Capital Region mga kabombo. Ito hong Trillion Peso March dyan sa may EDSA at ito pong rally o protesta na ginanap naman dyan sa may Luneta at Menjola na pinungunahan ng mga progresibong grupo. May update po dyan si Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis, inihayag ng Philippine National Police na generally peaceful o naging mapayapa at walang naging gulo sa naganap na rally kahapon November 30 kontra sa korupsyon na nangyayari sa bansa, partikular na sa di umano'y mga anomalya sa flood control projects. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay National Capital Region Police Office spokesperson Police Major Hazel Asilo, kinumpirma nitong naging mapayapa at maayos ang isinagawang rally kahapon. Aniya, naging sapat ang bilang ng mga kapulisan na itinalaga ng PNP sa mga lugar na pinagdausan ng rally kung saan nagpakita umano ang mga personnel ng maximum tolerance at paggalang sa karapatang pantao at pagpapahayag ng mga pananaw sa mga dumalos sa rally. Binagyan din nito na hindi naging overkill o sobrang isinagawang paghahanda ng PNP para sa naganap na rally. Ito daw ay pagtugon lamang umano sa unang kaganapan noong rally ng Setyembre 21 kung saan nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga rallyista at kapulisan na nagbunga sa pagkasawi ng ilan sa mga kasangkot sa nasabing sigalot. Dagdag pa nito, hindi lamang nakatuon ang atensyon ng mga kapulisan sa mga rallyista kundi pati na rin sa mga sibilyan na hindi dumalo sa rally at gayon din sa mga motorista na dadaan sa mga lugar na pinagdausan ng aktibidad. Kaugnay niyan, pakinggan natin na naging pahayag ng spokesperson ng NCRPO na si Police Major Hazel Asilo. So far po, naging generally peaceful naman po yung ating security coverage sa lahat ng mga rallies na pinandak po sa Metro Manila kahapon, November 30. Naging sapat naman po yung ating mga pulis na dineploy na nagpakita po ng maximum tolerance at ng paggalang sa ating mga kababayan sa kanilang karapatang pantao at karapatan nilang magpahayag ng kanilang mga. Nilinaw naman ni Asilo na hindi hinuli ng mga pulis ang 3 kalalakihan na nasita dahil na nakasuot ang mga ito ng tila sa sabak sa gera kung saan nakatakip ang mga muka, naka-helmet, bulletproof vest at gas mask ang mga ito na nagpapakilala pang miyembro ng media. Ayon kay Asilo, inimitahan lamang ang 3 lalaki sa kanilang tanggapan upang paliwanagan sa ordinansa ng lungsod ng Maynila ukol sa pagbabawal ng mga dadalo sa rally ng pagsusuot ng balaklava o pagtatakip ng buong muka. Hindi rin umano kinasuhan o kinulong ang mga ito dahil sa first offense pa lamang umano ang ginawa ng 3 lalaki. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ng spokesperson ng NCRPO na si Police Major Hazel Asilo. Since first offense pa lang naman po nila, sila po ay inimbitahan sa Station 5 dito po sa Maynila, sila po ay in-inform tungkol po doon sa existing po na ordinansa ng Maynila na nagbabawal sa pagko-cover ng kanilang mukha kasi sila po ay nagsabing sila ay mga miyembro ng media pero po yung kanilang attire ay parang pang full battle na po yung itsura nila. Meron po silang gas mask. Bukod sa meron silang suot na bulletproof vest, kaya po sila po ay agad inimbitahan lamang naman po sila at sila po ay pinagsabihan tungkol po doon sa ating ordinansa at pagkatapos po noon ay sila po ay pinauwi na rin po. Samantala, ipinaliwanag din ni Asilo na bagaman may mga placard na pinagbibitiw sa pwesto ang Pangulo, hindi nila umano hinuli ang mga ito sapagkat wala naman silang nakitang banta sa mga ito sa oras ng pagsasagawa ng rally. Tanging pagpapahayag lamang ng mga pananaw ang kanilang obserbasyon sa naganap.
Yan muna ang ulat mula dito sa Camp Crame sa Quezon City para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang mga development, balik ko tayo dyan sa may Senado, mga kabombo. Wala daw hong no work, no pay na pulisiya na umiiral dyan sa may bahagi po ng mataas na kapulungan. May mga paglilinaw ho dyan at may report si Bombo JC Galvez. Bombo Genesis, Bombo Everly, aminado nga itong si Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian na wala pang umiiral na rules o patakaran sa Senado na nagtatakda ng no work, no pay para sa mga senador na madalas lumiban sa trabaho. Tugon ito ni Gatchalian ng tanungin tungkol nga sa pagliban ni Senador Ronald Bato de la Rosa kung saan mag-iisang buwan na ay hindi pa rin nagpapakitang senador sa Senado. Git ni Gatchalian, sa kanya raw pagkakaalam walang no work, no pay na patakaran para sa mga senador. Kaya naman kinakailangan anya na magsumite ng excuse letter ang absent na senador sa Pangulo ng Senado o kay Senate President Vicente Soto III upang ma-review ang kanilang status. Sa Committee on Finance kung saan pinamumunuan nga nito ni Gatchalian, wala raw siyang natanggap na formal na komunikasyon mula nga rito kay Senador De La Rosa tungkol sa matagal nitong pagliban. Si De La Rosa sanang nakatakdang magdepensa ng 2026 national budget ng Department of National Defense at mga attached agencies nito, ngunit dahil sa kanyang pagliban, humalili si Gatchalian. Narito pakinggan natin ang paunang pahayag ni Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian. Sa pagkaalam ko, walang ganyan na setup sa mga senators. Sa pagkaalam ko, walang ganyan na setup. Ang proper procedure is to send the committee a letter kung bakit ka hindi makaka-attend. A formal letter, no? So magpapadala ng formal letter kung bakit ka hindi makaka-attend. Papadalan rin of course si SP ng formal letter kung bakit hindi makaka-attend. Importante itong mga formal letters kasi this will be the official reason kung bakit hindi nakapunta yung senador. No, but in the case of yung nangyari last time kay Senator Bato, I was just informed by the staff na hindi nga siya makaka-attend. No? So nakiusap siya kung pwede ako na lang mag-defend ng budget. Nang matanong naman si Gatchalian kung dapat bang bumuo ng rules o patakaran ng Senado para sa mga senador na patuloy na lumiliban, anya, kailangan muna itong mapag-usapan sa caucus o meeting nilang mga senador. Narito pakinggan pa natin ang kanyang pahayag. Siguro maganda mapag-usapan ito in a caucus kung ano ba yung mga contingency. Like for example, kagaya ni the case nga ni Senator Bato na siya ang vice chair defending a particular agency in Department of National Defense. At that time, kasi inupuan ko lahat ng mga agency, so kabisado ko yung mga budget nila at pinag-aralan ko rin. So, but baka may mga cases na hindi ganun yung pangyayari. So, ano yung mga contingency measures? So, mas maganda pag-usapan yan sa caucus because I don't believe na may ganitong sa pagkaalam ko, may ganitong issue na nangyari. Samantala, nang matanong din natin si Gatchalian, Bombo Everly, Bombo Genesis, kaugnay nga sa status kung may sahod ba yung mga Senate employees sa oras na sila'y umabsent, sinabi nitong no work, no pay ang mga ito kung ikukumpara natin sa mga senador. Sa mga mambabatas anya, magkaiba daw kasi yung application, kaya naman kinakailangan ng mga mambabatas na magpaabot ng abiso sa pamagitan nga ng isang formal letter kung sila ay absent. Narito pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Gatchalian. Tama yon, no? So may mga depende kung anong category mo, but sa mga daily wage earners, no work no pay talaga yung kanilang arrangement. No, so I think pag sa mga mambabatas, iba yung application. No? So, sa pagkaalam ko, walang ganun na application. Kasi in-expect nga na kung hindi ka papasok, diba kung session, hindi ka nag-attend, nagpapadala ka ng excuse letter. Ba, may sakit ka. Like for example, si Senator Camille Villar, nanganak siya, cesarean pa. So, obviously, matagal-tagal yung kanyang recovery. So, may mga ganyan na cases. But I'm not very sure kung may letter na pinadala kay SP Soto. No? You should, dapat siya yung matanong natin.
Una rito, hindi nga nakadadalo si De La Rosa sa mga sesyon mula Nobyembre a Gis sa gitna ng ulat tungkol sa umunay arrest warrant mula sa International Criminal Court laban sa kanya. Ayon sa abogado ni De La Rosa na si Attorney Israelito Torion, batid nila ang kumakalat na mga ulat ngunit wala umano silang kumpirmasyon na totoo ang mga ito. Si De La Rosa ay naharap nga sa kasong Crimes Against Humanity kaugnay ng kanyang papel sa kampanya kontra droga noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bombo Genesis? Oo. Pero yung mga staff ni Senator De La Rosa Bombo JC, nakikita pa rin sa Senado, sa inyo na mga naroon bilang Senate Pit reporters. Tama ka rin, Bombo Genesis, yung mga staff nga nito ni Senador De La Rosa ay patuloy pa rin naman pumapasok dito sa Senate at patuloy rin naman ang ating komunikasyon nga dito kay Senador De La Rosa kung nasan yung whereabout nitong senador at patuloy rin yung komunikasyon natin sa kanyang mga staff. Pero when it comes dito sa mga kanyang mga staff, Bombo Genesis, ay nakikita natin yung presensya nitong kanyang mga staff, Bombo Genesis. Gayun din yung iba niya sa extension room ni Senador Bato bukod pa sa kanyang talagang opisina, Bombo Genesis. So mag-iisang buwan na rin by December 10, Bombo JC, ano? And mga 2 weeks before matapos ang December yata, mag-holiday break uli ang Senado, ano? Bombo JC? Tama ka rin, Bombo Genesis, kasi target na mapirmahan sa December 16 itong sanang BICAM at December 4th week yung mismong budget. So sabi kasi ni Senator Sherwin Gatchalian, hindi lang naman kasi yung budget yung usapin patungkol dito kay De La Rosa, may mga committee chairmanship din ito. So kung sana mas mainam daw na magpaabot ito ng formal letter, hindi lamang sa kanya bilang Committee on Finance Chairman, kundi kay Senate President Vicente Soto III bilang Pangulo nga ng Senado, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo JC. Unang update dito sa Senado para sa Bombo Network News. Ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, siniguro ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na hindi maantala ang social services sa mga Pilipino sa kabila po yan ng mga gumugulong na investigasyon sa nabunyag na anomalya sa flood control projects. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang maayos na pagdaloy ng serbisyo ng ahensya, lalo na ang mga social programs nito tulad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps at iba pang pangunahing programa sa kabilayan ng kabi-kabilaang nabubunyag na korupsyon. Bilang tugon, siniguro naman ng kalihim na magtutuloy-tuloy ang distribusyon ng tulong para sa lahat ng mga benepisyaryo sa haligyan sa maayos at tapat na paggasta ng pondo ng gobyerno. Tiniyak din ng kalihim na mayroong nakalatag na mahigpit na mekanismo para maiwasan ang korupsyon sa pagbibigay ng serbisyo ng kagawaran, lalo na sa mga mahihirap na Pilipino. Kabilang dito ang isinusulong ngayon ng DSWD na direktang pagpapadala ng cash aids para sa mga benepisyaryo sa pamamagitan ng digital wallets na ginagamit na sa ilang mga programa tulad nga ng 4Ps. Ayon pa sa kalihim, wala ring lump sum sa DSWD dahil direkta na ang tulong para sa mga benepisyaryo. Sa ganitong paraan ay hindi na dadaan pa sa kamay ng mga personnel ang benepisyo at maiiwasan ang korupsyon. Sinimulan na rin ng ahensya ang automation o streamlining sa iba't ibang mga proseso sa ahensya na nag-aalis sa posibilidad ng anumang irregularidad. Nanindigan ang kalihim na walang puwang ang korupsyon sa pamahalaan, lalo na sa DSWD, na ang isa sa mga pangunahing mandato ay maglatag ng mga social program para yan sa ikabubuti ng buhay ng bawat Pilipino. Sa iba pang mga updates, iniimbestigan na ng Department of Agriculture ang ilang individual at mga grupo na muloy nag-aalok ng mga peking rice import allocations kapalit ng pera. Batay sa inisyal na monitoring ng naturang ahensya, nag-aalok umano ang mga ito ng allocation documents sa ilang importer para sila ay makapag-angkat ng bigas ngayong buwan ng Disyembre kahit malinaw na hanggang katapusan pa ng taon ang rice import moratorium. Dahil dito ipinag-iingat ni Secretary Francisco Laurel Jr. ang mga importer at pinayuhang huwag paniwalaan ang mga naturang grupo dahil ang kanilang alok ay malinaw na isang uri ng scam. Sa ngayon ay nagsasagawa na ng investigasyon ng Department of Agriculture sa tulong ng law enforcement agencies. Isa sa mga paunahing natukoy na lokasyon ay ang probinsya ng Cebu, kung saan may mga kumalat umanong solicitation form. Yan ay sa ilang mga rice millers, mga importers
at mga traders sa naturang probinsya na nagsasabing makakapag-import na muli sila ngayong Disyembre at mayroon ding garantisadong allocation para sa kanila. Umabot din sa kaalaman ng Department of Agriculture ang ilang dokumentong umiikot sa mga malalaking rice importers sa iba't ibang bahagi ng bansa na mistulang humihiling ng pagkilala mula sa Department of Agriculture para sa listahan ng participating miller importers na muna'y magiging bahagi ng food security program ng bansa para sa 2026. Apela ng kalihim sa mga trader makipag-ugnayan kaagad sa Department of Agriculture kung may mga nag-aalok ng ganitong uri ng scam. Kaugnay po niyan, ipinatupad naman na ng Department of Agriculture ang 120 pesos kada kilo na maximum suggested retail price dyan naman po sa pula at puting sibuyas ngayong araw na ng Lunes. Ito ay para mapigilan ang labis na pagtaas ng presyohan ng naturang commodity. Ang pagpapatupad ng maximum SRP sa mga sibuyas ay kasunod ng na-monitor sa mga merkado na pagsipa ng retail price nito ng hanggang sa 300 pesos kada kilo. May ilan pa nga na pumalo sa halos 400 piso kada kilo. Aminado naman si Agriculture Secretary Francisco Teo Laurel Jr. na humigpit ang supply dahil sa pagkaantala ng onion imports, subalit hindi niya ito dapat na idahilan para itaas ang presyo para pagkakitaan. Sa ngayon, ayon sa kalihim, nagkakahalaga ang imported onions ng hanggang sa 60 pesos kada kilo. Oras natin, meron na ho tayong 22 minutes na lamang bago sumapi ang alauna ng hapon. Update ho tayo mula sa mga balita dyan sa may Land Transportation Office. Iniurong ho muna ng Land Transportation yun pong pag-impound sa mga e-bikes at mga e-trikes na bumibiyahe o bumabaybay sa mga national highways dahil kailangan para ho dito ng malawakang information drive. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Ever, iniurong ng Land Transportation Office ang pagpapatupad ng impounding ng light electric vehicles tulad ng e-bikes at e-trikes sa mga national highway mula Disyembre 1 o ngayong araw. Sisimula na ito sa Enero 2 ng susunod na taon. Ayon kay LTO Chief Marcos Lacanilao, kailangan pa ng ahensya ng karagdagang panahon para maglabas ng updated guidelines at magsagawa ng nationwide information campaign upang may paliwanag ang pagbabawal sa LEV sa mga pangunahing kalsada. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni LTO Chief Marcos Lacanilao. Pwede pa rin gumamit ng e-bikes sa maraming lugar. Ang pinagbabawal lang ay ang pagbiyahe sa national road, hindi ang paggamit ng e-bike. Habang wala pang bagong batas, tungkulin ng LTO ipatupad ang umiiral na batas upang masigurong ligtas ang lahat. Maglalabas kami ng guidelines at information campaign para maliwanag kung saan pwede at bawal ang LEVs. At bilang tugon sa mga hinaing ng publiko, nais ko pong linawin narinig ng ating Pangulong Bongbong Marcos at ni Secretary Giovanni Lopez ang inyong concern. Kaya pansamantalang walang impounding operation habang nagpapatupad muna kami ng malawakang information. Magsisimula na rin mag-deploy ang ahensya ng mga enforcers sa mga pangunahing kalsada para magpaliwanag at hindi manghuli. Inaasahang ilalabas rin ang panibagong guidelines na magtatakda kung saan maaaring bumiyahe ang LEVs at kung saan sila mahigpit na ipinagbabawal. Pagdating ng Enero 2 ng susunod na taon, magsisimula na ang mahigpit na pagpapatupad ng pagbabawal kabilang ang pag-aresto sa mga lalabag. Sinabi ng LTO na ang hakbang ay tugon sa pagdami ng mga aksidenteng kinasasangkutan ng e-bikes at e-trikes sa national highways. Samantala naman, ngayong araw nasa mahigit 30 luxury vehicles ang nasabat at agad na inimpound ng ahensya sa Metro Manila nitong weekend dahil sa paglabag sa mga pangunahing alituntunin sa kalsada. Ayon kay Lacanilao, hindi rehistrado ang lahat ng sasakyang nahuli at ilan sa mga driver ay walang lisensya nang sila'y sitahin sa iba't ibang bahagi ng NCR. Tiniyak ng ahensya na tuloy-tuloy ang kanilang operasyon laban sa mga lumalabag upang mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa mga lansangan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Itza Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Ako tayo sa iba pang mga malalaking balita mga kabombo. Opisyal nang upo bilang bagong presidente ng Catholic Bishops Conference of the Philippines, Archbishop Gilbert Garcera ng Lipa, Batangas, ngayon pong araw ng Lunes.
Malalang inihalal ho siya noong 130th Plenary Assembly ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines noong Hulyo. Papalitan ni Archbishop Garcera si Cardinal Pablo Virgilio David ng Caloocan na nagsilbi sa naturang posisyon ng 2 termino sa loob ng 4 na taon. Bilang presidente, papangunahan ng Arsobispo ang conference, pangasiwaan ng mga tungkulin ng naturang grupo o lupon at pagsisilbi bilang pangunahing tagapagsalita. Pamumunuan din niya ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines Permanent Council na namamahala sa mga usapin at nagpapatupad ng mga desisyon sa plenary assembly ng mga obispo. Kakatawanin din ng Arsobispo ang Simbahang Katolika ng Pilipinas sa national at international events, kabilang ang mga pagpupulong sa Vatican at iba pang conference ng mga obispo. Si Archbishop Garcera ay naitalaga sa Archbishop o Archdiocese of Lipa simula noong 2017. Makakatuwang niya sa bagong tungkulin ng bagong Vice President ng naturang lupon na si Archbishop Julius Tonel ng Zamboanga. Ang kanilang termino ay magtatapos sa Nobyembre 30 ng taong 2027. Bombo International News. Nagdeklara na ang gobyerno ng Sri Lanka ng state of emergency matapos ang mapaminsalang mga pagbaha at mudslide dulot ng Cyclone Ditwa na kumitil na ng lagpas sa 330 katao. Ito na ang itinuturing na isa sa pinakamapaminsalang bagyo na nanalasa sa mga nakalipas na taon sa naturang bansa. Mahigit 200 katao naman ang patuloy na nawawala habang 200,000 kabahayan ang napinsala na nagpa-display sa 108,000 na individual patungo sa mga state-run temporary shelters. Ayon sa mga opisyal, nasa 1/3 ng bansa ang walang supply ngayon ng kuryente o tubig. Inihayag naman ni Sri Lankan President Anura Kumara Dissanayake na ito ang pinaka-challenging na kalamidad na tumama sa kasaysayan ng kanilang bansa at matindihan niya ang pinsalang iniwan nito kung saan nakakabiglaan niya ang tinatayang halaga para sa muling konstruksyon ng mga nasira. Nagsagawa naman na ng mga paglikas sa ilang mga lugar kasabay ng mabilis na pag-apaw ng tubig mula yan sa Kilani River. Base sa isang residente mula sa Central Sri Lanka, nasa 15 kabahayan sa kanyang lugar ang nabaon sa ilalim ng malalaking bato at putik at wala sa mga residente ang nakaligtas. Pinakamalaking bilang ng mga nasawi ay naiulat sa Maikandi at Badulya, kung saan maraming mga lugar ang hindi pa rin marating. Kaugnay nito, mapila na ang Sri Lankan government ng international aid at hinimok ang mga Sri Lankans na nasa abroad na mag-donate ng pera para suportahan ang mga apektadong komunidad. Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo, tagumpay ang comeback effort ng Minnesota Timberwolves laban sa San Antonio Spurs matapos ang impresibong fourth quarter explosion ng naturang koponan. Sa unang 3 quarter ay napanatili ng San Antonio ang single-digit lead, ngunit biglang gumawa ng fourth quarter explosion ng Minnesota. Sa kabuuan po ng last quarter, hinigpitan ng Wolves ang depensa at pinigilan ng Spurs sa below 20 points. Sa gitna nito ay kumamada ang naturang koponan ng 36 points sa pangunguna ng shooter na si Anthony Edwards, na kumamada ng 32 points mula sa 13 shots na kanyang naipasok. Wala nang nagawa ang San Antonio kundi panuurin ang impresibong fourth quarter clutch performance ng kanilang kalaban. Tinapos ang Wolves ang matchup sa score na 125-112, tangan ang 13 puntos na kalamangan. Hindi pa rin nakakapaglaro mga kabumbo si San Antonio big man Victor Wembanyama. Gumawa po ang shooting guard na si De'Aaron Fox ng 25 points sa pagkatalo ng San Antonio, habang kapwa nagbuhos naman ng tig 22 points si Keldon Johnson at Devin Vassell. Parehong nasa kalagitnaan ng Western Conference ang Wolves at ang San Antonio sa kasalukuyan. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report ang grupo ng mga negosyante na nawagan sa mga mamimili na agahan ng pagbili ng handa sa Pasko. Kaugnay niyan may report si Bombo Jovino Gala. Hinikayat ng grupo ng mga negosyante ang publiko na kung maari ay agahan ang pamimili ng mga pang Noche Buena. Ayon kay Steven Kua, ang Pangulo ng Philippine Amalgamated Supermarket Association, na hanggang maaari ay bilhin na ngayon ang mga ihahanda para maiwasan na magkaubusan at pumila ng mahaba. Lahat namimili ng regalo, pamasko, pasalubong, yun ang binibili ng tao ngayon. Damit, para sarili, huling-huli ang pagkain.
They think it's fresher last minute, which is not true and correct unless palengke. Kasi fresh produce. Spaghetti sauce, pasta. Matagal nang ginawa yan, no? Siyempre, you check the expiration dates, no? Pero hindi masira yan when you buy it now and put it in your... Huwag nyo kainin kagad. Huwag nyo lutuin. Wala na kayo ihanda for Christmas, di ba? Oh, pero pwede maghanda. You're saying, what can we do? That's what we can do. Natitiyak naman ito na walang masyadong pagtaas ang karamihang benta nila dahil sa paghigpit ng monitoring na ginagawa ng Department of Trade and Industry. Maging mapangilatis kayo. Don't always buy your favorite brand. No, I'm not saying to buy from the cheapest brand. No, kumbaga, at tandaan yung binibili natin, ang pinakabagay sa atin, hindi yung pinakamura. Yung pinakasulit dapat. Bangan natin yung kamurahan niya. Di ba? Pero kung mura na, sulit pa, go for it. Di ba? Sa gobyerno naman, please boost our confidence levels daw ng negosyante at ng consumer para tumakbo ang ekonomiya natin, di ba? While all of this is happening, all these investigations and hullabaloo, not just our local business, not just the local business confidence levels going down, but internationally, who will come in to invest in our country to provide more jobs? Ako si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Meron na lamang tayong 12 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Update tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station ng Capiz State University. Ikinagalak ang pagkakabilang bilang finalist ng Next Bombo Idol. May update po dyan ang Bombo Radio Rojas. Malaki ang tuwa at karangalan na naramdaman ng mga participants ng Capiz State University nang mapabilang sila sa mga finalist ng The Next Bombo Idol, isang extemporaneous speaking contest na pinangunahan ng Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay JP Basa, estudyante ng Bachelor of Secondary Education major in English sa Capiz State University Main Campus, malaking tulong ang kompetisyon upang maipakita niya ang kanyang galing sa komunikasyon at mabilis na pag-iisip sa iba't ibang issue sa paligid. Ako ang karapat-dapat na maging the next Bombo Idol dahil ako po ay isang individual kung saan ako po ay gusto ko pong palaging maghatid ng balitang naaayon at balitang dapat marinig ng taong bayan. Sinabi naman ni Leslie Fano, estudyante rin ng Bachelor of Secondary Education major in English sa Capiz State University, Burias Campus, na bagamat kinakabahan sa harap ng maraming tao, nais niyang ipakita ang natatagong talento sa larangan ng public speaking. Gaganapin ang The Next Bombo Idol sa darating na December 6, 1:00 ng hapon sa SM City Rojas bilang isa sa mga tampok na kaganapan sa Sinadia Festival 2025 sa Rojas City. Ang dapat tayong hirang na maging next Bombo Radio Idol kasi naniniwala akong ang katotohanan ay para sa lahat, ay kakayahang ipahayag ang mga impormasyon at mga kailangang malaman ng ating komunidad. Gaganapin ang The Next Bombo Idol sa darating na December 6, 1:00 ng hapon sa SM City Rojas bilang isa sa mga tampok na kaganapan sa Sinadia Festival 2025 sa Rojas City. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantalang labi naman po ng nasawing overseas Filipino worker sa sunog dyan sa Hong Kong, inaasikaso na ng kanyang pamilya upang maiuwi na dito sa Pilipinas. Kaugnay niyan, may eksklusibo pong panayam dyan ng Bombo Radio Kawayan. Inaasikaso na ang labi ng overseas Filipino worker na nasawi sa sunog sa Hong Kong upang maiuwi dito sa Pilipinas. Matatandaan na nitong November 26 ay sumiklab ang sunog sa Hong Kong high-rise residential complex na kumitil ng buhay na mahigit 140 na katao, kabilang narito ang OFW na si Mary Ann Pascual Esteban na tubong Jones Isabela. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Maribel Bueno, ang kapatid ng biktima, sinabi niya na hindi pa nila matukoy kung kailan maiuwi sa bansa ang labi ng kanyang kapatid, subalit maaaring ito ay sa loob pa ng 2 hanggang 3
nitong linggo. Personal namang bumisita sa kanilang tahanan sina Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak at Overseas Workers Welfare Administration Administrator Patricia Yvonne Kaunan at nangakong magpapaabot ng tulong sa naulilang pamilya ng biktima, pangunahin na sa naiwan nitong anak na lalaki na 10 taong gulang pa lamang. Anya sa social media lamang nila nalaman na kabilang ang kanyang kapatid sa mga biktima nang may mag-share online na siya ay nawawala kasama ng kanyang alaga. Nakumpirma naman ito sa pamamagitan ng kanilang kapatid na nagtatrabaho rin sa Hong Kong na siya rin nag-aasikaso sa lebi nito roon ngayon. Ayon kay Maribel, masaya pa silang nag-uusap online ng kanyang kapatid na si Mary Ann noong Martes ng gabi dahil nakatakda sana itong umuwi ng Pilipinas ngayong Disyembre para rito magdiwang ng Pasko at Bagong Taon. Bagamat masakit para sa kanilang pamilya ang pangyayari, ay nangako si Maribel na hindi nila pababayaan ang naulila nitong anak. Nung Tuesday ng gabi po, ang saya pa po namin nung nag-uusap kasi nga po December 16, sasalubungin po namin sila ng airport kasi talaga magbabakasyon po sila. Dito po sila magpapasko at New Year, ma'am. Kaya yung anak niya tuwang-tuwa po. Pero nung Wednesday na, yun na po yung hindi na siya tumawag. Nakarating sa amin, ma'am, yung may nag-share na po ng video ng boss niya na sila ay missing nung alaga po niya. Yun po, nung tinawagan ko yung kapatid ko doon, yun nga po ay yung sunog pala ay sa building po nila. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo. Samantala, dako tayo dyan sa may bahagi ng Visayas area. 13 mga barangay official sa Iloilo City sasampahan ako ng kaso dahil sa umunoy pangungupit ng cash aid sa mga benepisyaryo. Update po dyan ng Bombo Radyo Iloilo. 13 opisyal ng barangay mula sa 6 na barangay sa Iloilo City inaasang kakasuhan dahil sa umano'y pagbawa sa bahagi ng financial assistance na nakalaan para sa mga benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa panayam ng Bombo Radio kay DSWD Assistant Secretary for Regional Operations Paul Ledesma, sinabi nito na nagsimula ng paghahanda para sa pagsasampa ng kaso. Kasunod ito ng direktiba ng Secretary Rex Gatchalian na papanagutin at tanggalin sa pwesto ang sino mang mapatunayang kumaltaas mula sa ayuda ng mga benepisyaryo. Ayon kay Ledesma, nagtipo ng legal team ng DSWD upang i-consolidate ang mga reklamo at isalin ang mga ito sa judicial affidavit. Sinabi niya na ang paunang listahan na may 13 opisyal ng barangay mula sa 6 na barangay, ngunit hindi pa ibinubunyag ng DSWD kung aling mga barangay ang sangkot. Inamin naman ni Ledesma na marami sa mga inireklamo ay mula sa distrito ng Haro at Arevalo. Matatandaan na inireklamo ng mga benepisyaryo na sa halip na 10,000 pesos, naging 2,000 pesos na lamang ang kanilang natanggap na assistance dahil binawasan umano ng 8,000 pesos ng mga barangay officials. Ang legal team sa Manila nag-consolidate ang nag-gather sa Iloilo in cooperation and coordination the legal teams of Field Office 6. They were able to get statements and transcribe into judicial affidavits affecting 6 barangays and identifying 13 personality. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Meron naman pong 6 na pulis na nambugbog sa isang ahente ng PDEA na umano'y sextortionist sa Cotabato City nirelieve sa pwesto. Kaugnay yan, kumuha po tayo ng report sa pag-uulat ng Star FM Cotabato. Naghain ng patong-patong na kaso ang isang PDEA agent matapos siyang arestuhin sa City Police Station 2 sa isang motel sa Cotabato City dahil sa kasong sextortion. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cotabato, sinabi ni Police Lieutenant Rosel Evangelista, tagapagsalita ng CCPO, na lehitimong operasyon ang isinagawa ng Raku Bar kaugnay ng sextortion case at isinagawa ito sa koordinasyon ng Police Station 2 personnel. Nilinaw ni Evangelista na ang 6 na PNP personnel na sangkot sa pag-aresto ay pansamantalang inalis sa kanilang assignment sa Police Station
Station 2 at kasalukuyang nasa City Holding and Accounting Unit ng CCPO kung saan minomonitor ang lahat ng aksyon nila. Habang ang kanilang mga inisyu na firearms ay naka-safekeeping muna sa City Headquarters. Ipinaliwanag din niya na ang mga pulis ay authorized to use reasonable force ngunit dapat ito ay proportional at naaayon sa batas. Agad-agad po by that incident na nalaman po ng ating city director, agad-agad po nilagay po sila under sa administrative investigation. And at the same time, itong ating mga personnel na ito na na-involved during that legitimate operation ay nasa City Holding and Accounting Unit po ng CCPO nila at pansamantala inalis sila kung saan sila naka-assign. So, ibig sabihin, nirelieve police po sila sa Police Station 2. And at the same time po, pansamantala, yung kanilang issued firearm ay naka-safekeeping muna sa atin dito sa City Headquarter natin. Dagdag pa niya, dadaan ng PNP personnel sa PNP disciplinary mechanism kabilang ang free charge, evaluation, summary hearing at oversight ng Administrative Disciplinary Authority. At yan ang aking report mula dito sa Cotabato City. Ako si Bombo Sayolis and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyo subaybayan ng ating po mga provincial station at balikan yung mga programa na hindi po ninyo napanood o napakinggan sa mga nakalipas na oras o mga araw. Sa bahagi ng Mindanao area, dyan sa may Davao Region, o Region 11, nariyan po Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Sa may Cagayan de Oro area naman, nariyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para sa mga Butuanon, dyan sa may Mindanao area, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Sa mga tagarian naman sa may Sarangani Province at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio General Santos at para sa mga Hiligaynon speaking, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin po sa may Mindanao area, maaari niyo rin po tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabombo Castor Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo Castor Nation, sa atin pong Christmas Countdown, 24 days na lamang po bagong araw ng Pasko. Christmas we share the love.
Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Sa pagpangalagad sang Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Mangin kaupod naton sa sinima tinyon ang aton sininga Daily Draw winner nga nagikan pa sa banwa sang uton para nga mag-claim sa iya sininga premyo nga 1,000 ka pesos nga cash ka gift pack nga nasulod sa Orocan nga balde. 1, 2, panalo! Nakarating na bago mag-6 na oras ang ating winner. Eto siya! Sa linya naton or sa live studio si Ma'am Revelyn Salina sa Barangay Kabuluan Norte, Uton, Iloilo. Ma'am Revelyn, maayong udto or maayong hapon. Mayong hapon, Bobo Cham. Kumusta ikaw? Okay lang, Bobo Cham. Oh, Nalipay gid. Nalipay gid. Wayman siguro sa tao nga nagapangasubo nga may 1,000 ka peso sa iya sininga kamot, no? Yes. O, magluwas lang kung kulang ina. Pero para nga mapamatudan naton nga kumplito ina, palihog ako isip. Ari, Bobo Cham, pag-aisipon ko. Oh. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, kag 1,000 pesos. 1,000 pesos cash. Kumplito Yes. ang inang indaho ni Bumbo Jomar si mo. O, gimpaisip ko lang na kay parang sure ball bla. O, ngayong si Bumbo Jomar, di stupad ko. Anyway, anuhon mo ang 1,000 ka pesos, Ma'am Revelyn? Ibakal ko liwat sang akon nga proof of purchase, Bobo Cham. Okay, sige. Bumbo Jomar, niyo ko daho kay ma'am ang 1 ka balde naton nga Orocan. Ara. Okay, sige. Thank you, Bobo Jomar. Wow, sige. Agdahato ma'am ang mga kasimanwa mo sa banwa sang uton para nga mag-intra sila nga pareho sa imo magdaog man sila. Mga kabombo, ang tion nyo na nga mag-intra subong kag magipasakop sa promo sang Bombo Radio kag Star FM kay basi ka muna ang masunod nga mangin milyonaryo. Basta Bombo, basta radyo, Bombo. Star FM, it's all for you. anong ginakasakuan to ni Ma'am Revelyn sa Ilabalay? Bantay bata, sir. Gabantay bata. May bata ka na, pila ka bilog? Yes, sir. 2 ka bilog. Ang bana, pila ka bilog? Isa lang, sir. Bata, gali ang duwa. Ang bana, Yes. isa lang. Okay. Sige. Birthday ka bata yun. Boss, botay timing yun. Timing Birthday yun, ka bata sir. mo? Yes. Wow! Ati may bihon da? Yes, sir. May cash ka man? Wow, pwede na na. Oo, thank you, makasapin-sapin na ina. Anyway, ang proof of purchase ni Ma'am Revelyn is Our Florete coupon. Alright. Sige, congratulations, Mama. Thank you, Bombo Chap. Okay. Thank you sa Bombo Radio. Alright. Kung may nagbaton sa premyo, may pagalawagon pagid kita nga winner. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng special prize na Bombo Radio AM/FM Radio with LED lights. Rechargeable, handy at hindi fixed dial. Plus 500 pesos cash. Nauyatan ko na sa sinima tinyo ang pangalan sang masunod sini naton nga winner. Limited edition or special draw ini ang winner naton. Magabaton sang premyo or ang premyo yang nagahulat na diri sa iya. Amo ang limited edition nga radyo wala na lansang sa isa lamang ka istasyonan. Wala na pwede mo na siya maliso-liso. No? Kung di ka magkanto, pwede mo siya madala kay handy makasagap man sang nagakiigo sini iya nga radio signal. Plus 500 pesos cash ha. Plus 500 pesos cash. Iyan sila nga proof of purchase Omega Pain Killer. Ang edad, 34 anyos, taga Barangay Sook, Arevalo, Syudad sang Iloilo. Congratulations, Rachel Amazona. Rachel Amazona, ginawag ikaw ni Bombo Cham, oras?
5 minutos sa kaligad sa takna nga launa, may anom ikaw ka oras sa pag-claim sang imo premyo nga nagahulat na diri sa imo. Unlimited, limited edition nga radyo, kag 500 pesos cash. Sa liwat, congratulations Rachel Amazona o Rachel Amazona sa Barangay Suok, Arevalo, Syudad sang Iloilo. Agod nga mapasiguro nga wala sa hokus-pokus, wala sang daya, wala sang pinalapaway, gintambungan gid sa aton FDU representative ang aton sining daily draw. Lakip na ang special draw naton, no? Sa aton sinima kabombo, ang FDU representative tanga nagtambong si Ma'am Eunice K. Yaza. Sa liwat, Rachel Amazona sang Barangay Suok, Arevalo, congratulations! Oras naton, 6 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check naton this time balita ni Bombo Brian Gonzales. Mga vendor sa Mandurriao Public Market naghibubunot matapos nga kasubong ini sila ang ginpabayan. Sino man abing hindi maghibubunot kay ang lapas, ang Arevalo, no? Nagbulukas na laya, amat-amat soft opening subong adlaw. Disyembre 1, tingin taga Mandurriao ya, nagapabilin gyapon sa diin dito sa Cover Gym. Check naton si Bombo Brian Gonzales. Bombo Brian, sa report, please go ahead. Nagpabutyag sang kasubo kag dismayado gid no ang mga vendors sa Mandurriao Public Market tungod sa ila sitwasyon. Kaangay nga pinabayan sila kag wala ginasapak sang syudad o kung sa syudad sang Iloilo apisar sa ila pagbanta. Sila ang may pinakagamay nga headcount bilang vendors sa tanan nga merkado publiko sa syudad sang Iloilo. Kung sa pagplasta sang baligya, organisado man sila sa subong nga tinion kag may mga customer pa man sa gihapon nga nagabakala sa ila apang ang ila hibubunot amo ang nahanungod sa ilang gina-renovate nga public market. Wala sang direksyon kung sano sila masaylo, kung na masaylo gid man kung na papaano ang pagplastar sa ilang mga manugbaligya. Matandaan nga sa subong Bombo Champ December 1 no pagpatigayunon ang soft opening sa may Arevalo, sa December 10 amo ang Saharo, ang December 16 among sa Lapas, pero ang Mandurriao iya nagalutaw-lutaw abi sa kahanginan kag dugang sini una pasulod no ang balagon kaysa sa mga vendors sa sulod sang ilang public market. Sa interview sa Bombo Radio kay Ma'am Rolin Galiaza, Secretary sa Association of Vendors sa Mandurriao Public Market, iya ginapahayag nga wala sila sang choice kundi magahulat kag mag-anto sa baha, kainit, kaginot, kag kagutok sa ilang temporaryo nga stalls o kung pwesto sa subong. Dugang paniya nga wala sila makahibalo kung natapos na gidman ang merkado o kung wala ma-turnover lang tungod sa ila pag-assess kag paglantaw, yara lang sa 80 ka mga kiosko o pwesto ang available kag natapos, pero ang ilang headcount yara na bulubanta 200 sila kabilog ng mga vendors, so hindi gid makaigo, kulang ang 80, wala gani maglabot sa 50% sa iyang headcount dito sa Maya Mandurriao Public Market. Dako nga pala makutanon sa ila nga ang ila distrito ang Mandurriao, partikularmente Permilang Ulihi, kung pag-istoryahan ng mga kaangay sini. Kaangay abis ang ila Manya Plaza mo man ang ilang ibubunot nga halos pinabayan kag sa subong gani amo ang ila merkado publiko. Insulto suno sa ila sa iban pagid ang ila sitwasyon sa subong nga ila pangatubang kumpara sa ibang distrito kaangay man nga pinabayan kag sa ila hindi man nga i-prioritize sila kundi tagaan sa nga patas nga ikalupangod bangod ang Mandurriao halos sentro sa nga dalag ko nga negosyo kag mga matag-as nga establishmento. Yaribla pamatian naton ang pahayag ni Mama Rolin Galiaza sang mapagangutan sang Bombo Radio. Amo man hapon wala sang pagbago kay tias na subong wala pa kami sang kuan nga makasaylo. Tungod nga ang amon nga merkado wala pa gid na human. Ang mga stalls hindi pa enough para sa mga tanan-tanan nga vendors nga ari diri. Okay, ma'am, information nato nga bala nga pila ka mo sa kabugusan ng vendors kay. Mga more than
100 kami, I think daw 200 bala. 200. Kaya ang available stalls pa lang nga na construct is 80. 80 stalls. Oo. So meaning to say, subragid sa tunga ang hindi ma-accommodate sa sulod. So, ano ma'am, initially, information natin, ginuntat din ang construction nila. Kay sa pagintindi ko, ang budget nga ginallocate para dira sa amo na nga project, amo lang gid na ang naabtan sang budget. So, that is why nga ang city government nag-provide siya sang additional kuno nga amount para nga mapahuman ina. Pero as of now, wala pa na-release ang budget. That is why nga ang construction wala pa gyapon nga padayon. Okay. So, bilang vendor, ma'am, diri pag-secretary man sa asosasyon natin, diri, anong reaksyon nato nabi nga naulihi kami? Kung sa amon, naging siyempre daw na ano man kami nga naulihi kami kay naga-expectar man kami nga madulungan kami upod sa iban nga mga markets. Pero wala kami mahimo kay amo na ang sitwasyon. So, ang amon lang, sige, as long as nga ang syudad nagapakita man sa amon nga ang intention nila nga ipahuman ina kag may palagas kami nga sa sunod abi nga tuig makasaylo man kami para maging maayo man ang amon sitwasyon. Kay diri ang amon din nga lugar ya ginabaha permi na bala. Ano ang talom na ding mahap? Mga strategy. Sa lapaw sa imong tiil. So antos ti ko magulan Antos gidi. customer man kita. Isa gina ka nagaapekto sa amon nga pagbaligya diri. Tama ka inconvenient kag siyempre ang customer imbes manindahan hindi na lang sila kay tungod nakita nilang sitwasyon. Ano mama siling naka-adjudicate na ang sugod abi initially white pa dito? Ang sa nabalaan ko, ang ara lang sa wet market amo ang sa wet section ang ginuna kay tungod ang ilang ang mga stalls siya as of now nahumana na siya. Dalom. Oo, sa dalom. So ang sa babaw, Ang sa babaw kag ang iban pa nga parts dalom wala pa gid dyan na human. Damo kaya ino-construct. So possibly nga sila ang mauna nga masulod kay ginuna sila mo. Ma'am, anong sarang tabi mapalabot sa mga kaupod natin diri nga vendors? Ang iban siguro wala lang, hindi lang vocal, pero mareklamo naman. Ang mambal ko sa ila, ulo antos lang kita anay, wala ta mahimo. Kung mapilit kita nga masaylugid, antos man tagyapon dito sa piyak. Very inconvenient kid sa aton kay kung ma-provide lang kita abi mga lamesa, mga ano kag ang security sang amon nga mga baligya wala gid kay bukas pa ang kwan mo. So wala pa sa kudal ma'am? Oo, wala kudal. So hindi gid safe nga kung magsaylo kami dito nga mabutang kami sa amon mga baligya. Ma'am, compare tabi sa iba nga public market, dito anong masilingka do? Siyempre daw na hisa man kami sa ilaya kay nami ng ila sitwasyon. Ano na sila sang bago nila nga merkado samtang kami nagdaan na ang amon merkado sa subong wala pa gid yan natapos. Amo na bala. Okay, last di ma'am, anong sarang mapanawagan sa local government naton bilang kamahin nga sa syudad kasi sentro man kita bisang business diri sa Mandurriao. Siya ang amon panawagan sa ilang ipatapos gid ang amon merkado para nga mag-experience man kami sang maayo nga sitwasyon. Alin sa una ang merkado sang Mandurriao daw amo gid ang pinaka gid sa tanan bala. Pinaka higko, pinakaulihi sa development tama bala. Until now daw amo man na amon sitwasyon. So napangabay ko ang syudad nga kung pwede nabatian na Bombo Champ ang pahayag ni Ma'am Rolin Galyaza, Secretary tinga sa syudad na si Ma'am Rolin ga panawagan nga ipatapos Bombo Champ kay suno man gani sa iya ang budget sina amula na ang kumbaga nadapatan sang budget Bombo Champ. So initial information nila ipatapos kuno ina sang
local government naton diri sa syudad sa Ang city Iloilo. government na mapatapos. I see. Oo. Pila ka bilog ang mga vendors ganida sa Mandurriao? Hindi magnubo or yara sila kuno sa 200 Bombo Champ. 200. Pila lang ang stalls gagin human? 80. 80. Kabalo ka Bombo Brian, damo nagaputos ng istorya sini sa Mandurriao Public Market. Hindi niya siling lahog-lahog lang inistoryahan ay. Kung sa ano pa madalom sini ang istorya nga nagaputos sa Mandurriao Public Market. Kag nagakasubo kita nga ang nagasuffer ang mga tawo, no? Ang mga vendors amo iya ang suffer sina dire sa aton sini nga mga kabumbo, no? Imbes kung tani nga sila ang makabenepisyo sang bag-o matahom nga merkado, ti ang gagwa iya sini karon sila yang nag-suffer bangod sa mariit nga istorya nga nagaputos sining Mandurriao Public Market, no? Ang iban sini iya hindi mahuman-human kay mariit ang palibot, pero ang Mandurriao Public Market mariit hindi mahuman kay mariit ang istorya nga nagaputos sina diri. Amo nang sitwasyon ti mulanay ang pamangkot sini galing ubanwa, no? San-o mahuman ang Mandurriao Public Market? Kaya mo gid Bombo Champ no kay sa pilabla ka tuig nila bilang vendor sobra 30 ka tuig ang iban ginpahayag temporary lang bla kun tani no. Ti sila man gabuhi sang public market ti sa karon sila iyang maperwisyo ti sa subong Bombo Champ di mata kasilingabing nga wala pa matapos mo. Kay kung wala na matapos, tani may gaobra na da. Pero galing, daw ginasaka na ito kabalagon, una pa sulod ang balagon kaysa sa mga vendors naton. So, amoy na no, ang panawagan nila, Bombo Champ, nga kung ano gid balang plastada sina, ipatuman kung sa sunod nga tuigid man human, willing man maghulat ang aton iyang mga vendors. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Brian Gonzalez sa imo sini iyang balita sa aton sini karon iyang mga kabombo. You know, gintingwa naton nga magpakigangot sa kay Lone District Representative Congresswoman Jam Baronda, but nagano siya sa karon? Sige ang iya sining tawagan ini. Naga-deliberate subong sang budget or may motion sa Department of Education. Anyway, kung makaluligwa karon si Kong, makapamangkot direkta sa iya sa aton sini karon iya nga mga kabumbo kay ti may mga dokumento kita sadto nga nakita regarding sining na turnover na sa syudad ginbaton man sang syudad daw June 5 or June 25, no? If my memory serves me right, but mas mayo na nga maplastar ta ini sa aton man sini nga pagpangalagad ang mga proyekto sini Balabanwa. Hindi naman guro lipod sa inyo sini nga ibalo kung anong sistema kag kung anong ginanamin kung mariit ang istorya nga nagaputos sa Mandurriao Public Market, no? Kag open book naman ini since nga mismo si former City Councilor Plaridel Nava ang nagkumpirmar, no? Nga siya ang nagkontrata sini sa aton sini nga mga kabumbo, no? Gamit ang he represented sa isa iya ka kontraktor sa aton sini nga mga kauturan. And the project
ti iya niya sang loan district mo, no? Oh. Tinga mariit, mariit kay tiano ba lang relasyon ni Congresswoman Jan Barunda kag ni former Councilor Plaridel Navao? Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Oh, ti naghambal man nga ang city government lang ang mapatapos sini. Oh, ti mas mayo ko na mo sina. Pero sa aton sini nga mga kabumbo, ang punto is that nga mga vendor iya, mga bumalaka, lakip na sinay. Oh, ang sufrer, ang antos sining mga delayed karon nga mga projects sa aton sini karon iya nga mga kauturan. 21 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton na Banwa, check naton sining connection sa Belgium sa aton sining Christmas around the world. Lakip na sa pagtutok manaton sining latest update may kang tanan sa serye sa nga bomb threat nagligad sini iya nga bulan. 7 ka mga persona possibly suspect ti may mga applyan sa nga cyber warrant ini no sa korte hambal sa nga ICPO kag 73 bomb threats naman ang na-record sa bulan sang Nobyembre sang PRO6. Balikan ta mga dalagkuan ng mga balita kang impormasyon sa parahing nga pagpalayag sa bumuaray sa utop pagkatapos ang mga importante nga pahanumdom. Ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero indi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the Para sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa kag karon sa aton sining nga Christmas Around the World. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Sa linya naton karon live via Messenger si aton siniyang Bombo International Correspondent si Miss Krisa May Tahonyo. Miss Krisa May, good afternoon. Direktamente diri sa Pilipinas. Kumusta dira? Good morning. Okay, medyo naga-feedback kita, Miss Krisa. Okay, medyo matunog-tunog ang audio ni Miss Krisa. By the way, standby no sa aton sining mga kabombo. Check naton no aton sining international correspondent direktamente karon sa may Belgium no. Belgium kita, Europe. Okay? All right. Pwede na engineer. Saluat, welcome Miss Krisa. Good afternoon. Hello po. Good morning. Yes, good morning. Ano oras dira sa inyo sa Belgium? Around 6 a.m. po. 6 a.m. All right. Kumusta dira ang panahon karon dira sa may Belgium? Yeah, actually winter na diri subong, so very tugnaw. Tugnaw na. Okay. All right. So, Miss Krisa, mamangkot kami, kumusta dira anong mga preparation kiti December 1 subong diri iya sa pungsod Pilipinas? Kumusta maglapit na lang ang ginatawag sini nila nga Christmas celebration, holidays, mga mo sina nga tiyempo. Kumusta dira sa Belgium ang atmosphere? Actually start ang Christmas market diri around December 5. Like December 5 ang starting sa Christmas market. So may mga food and Christmas trees sa city. So ining mga food, may mga food stalls, may mga daw kasubong iyang sa mga streets nagabaligya sila sa different foods sa Miss Krisa, daw mo sina? Yeah, exactly. Okay. So anong mga pagkaon nga makahambal ikaw do ma-relate nimo in celebration or in connection sa Christmas nga makita mo gid kag mambal mo ba Christmas na gid man sa Belgium, mga amo sina nga pagkaon, anong imo sini una makita abe? Actually wala. Actually kay kung i-ano ta sa Pilipinas, syempre damo gid yung mga nami nga food sa Pilipinas, pero diri common lang sa ilang mga tinapay, like waffles, mga amo lang na normal, then common sa ilang beers. Yeah. Kiti dira man na naghalin ang ginatawag sining kagdusikat subong diri sa Pilipinas nga Belgian waffle. Sa Belgium. So magluwasin na dira ti syempre sikat ang Belgium no sa chocolate. Or chocolate, Miss Krisa, di ba? Yes, daw biskan sa diin ka nga nga mga shop common gid sa ila ang mga chocolate. All right. Now, for example, may mga tsokolate iyang ginarelate sa particular nga event or celebration, just like sa Valentine's Day, so on and so forth.
Kung Christmas, ano ang mambal nato na bingati ini nga chocolate nga gift ko pang Christmas gid iniya para sa special someone, imo sining pariente or imo sining close friend or within the family nga ti makahambal nga do amo ni siya nagarepresent sa Christmas? Like a Ferrero nga chocolate. Like medyo common siya dire i-give sa mga special someone. Yeah. Pero kung Christmas iya, amo mangyapon nga sa isang tsokolate. Oo. Pero hindi ko common sa mga tsokolate, dire different sa mga chocolate. Ay, hindi ka mahilig sa chocolate? Hindi. Oo, patambok na ang tsokolate. Basta Gone. tamis. Grabe nga calories. Oo, okay. Kung adlaw na sang or days before sang Christmas, anong mga events dira sa Belgium nga ginasaulog man or gina-observe man dira sa Belgium nga na experience man diri sa Pilipinas? Like last week may event like Amazing Asia. Like tanan nga country sa mga Asia ga-unite kami like Korea, Japan, China. Yeah, may mga event ga-celebrate kami kung sino ang ma-represent sa Pilipinas, sino ang ma-represent sa Korea. Like amo na nga mga event. Okay, pero connected yapon ina sa holiday season or sa Christmas ang mga event dira? Medyo connected siya kay held man siya sa school sa University of Antwerp. So, the first week siya sang celebration sang Christmas. Okay. Yeah. So, may ara man bala sang mga ginatawag naton, may mga gina-observe man dira just like sining mga simbang gabi or mga pagbutang sa mga Christmas lights, Christmas lanterns. May man din sila, may celebrate man sila Christmas. Actually, ang Christmas there is 2 days, the 24 and 25. So first date sa 24, celebration nila sa family, and the second celebration nila is para sa mga friends. Wow, duwa ka adlaw gali. Yeah. So ano na, may gina-declare man na nila as holiday, wala sang sulod sa trabaho? Oo, holiday din na siya. Pero ang Christmas, ang New Year, hindi holiday sa ila. So work din. Okay, so masako-sako gali ni. Mga simbang gabi, exchange gift, may mga parehas man sila nga na-experience ka na dila sa Belgium? May community man kami nga nga church, puro gid sa mga Pilipino. So usually kung gina-apply man namon kung ano ang mga events sa Pilipinas kag sa diri. So may mga Dutchman nga nagaupod sa inyo, nga naga-celebrate? Yeah, exactly. Ila mga husband, mga family nila ginadalaman nila. Okay. So may isa lang ka lugar abi nga nagagather dira kag dira naga-celebrate? Oo, isa gid sa kalugar. So bali community gid sa sang mga Filipino. Sa din na siya nga lugar, Miss Krisa? Sa Ghent. Ghent. Sa another city sang Belgium. Ay, see. So layo layo ina sa imo or medyo malapit lang? Oo. Inang bali 1 hour siya by train. Kay subong ari ko sa Antwerp. So, another city siya. So, ang Ghent, another city na naman. Okay, sige. Alright. Taga diin gani si Miss Krisa Tahonyo? From Sipalay. Sipalay, Negros, Occidental? Yeah. Occidental, yeah. Okay. Sige. Diba, sikon may mga nagalantaw kag nagaupod karon sa aton nga pagpangalagan mga paryente mo dito sa Sipalay, pwede mo gid matamyaw subong? Kamusta lang ko kay mama. Actually nagtawag ko sa iya before sini. Ma-interview ko sa Bumbo, wala taw ikaw. Ginpamalo mo Tingka lang taw to subong si mama mo?
Oo, actually may work siya. Ba, sige, maano ko na may kadali. Dasig man lang na. Pwede man siya ka lantaw, dasig man lang. O, Yung problema sa gani kung paano ako na makita. Gisend ko na lang ang link. sige. Ma'am, pila ka na ka tuig dira? Ano ka na kalawig sa may Belgium? Almost 2 years na ko. Actually, first year ko sa Netherlands, then second year ko na diri. Ang nagatrabaho ikaw? Hindi siya ma-consider as work kung familiar ka mo sa au pair program. Okay. Oho. So, amo na siya. Dira ikaw. Oy, sige. Anyway, thank you so much sa imong siningan tiyempo. Miss Krisa May Tahonyo, bilang amon sininga Bombo International Correspondent direktamente sa may Belgium. Maghambal ka gali nga Merry Christmas sa Dutch. Paano ina siya ginahambal? Wala ako nag-ano sa ano. Pero do may mga ano ka naman, may mga tawag sinigani, may mga words ka naman nga nabalaan sa Ang Dutch. mga common, like mga good morning, good night, like mga amon lang na siya nga mga words. Kay ang mga Dutch kuno kung maghambal do nagakasalamukan do mo na ang Or nagnakaon nila mga words. Anyway, sige ma'am, thank you so much sa paghatag man sa tiyempo diri sa Bombo Radio. Sa liwat, Thank you, mayong Gay. oras dira sa imo and thank you sa liwat. Yeah. Deri wavet aton sining international correspondent direktamente sa may Belgium si Bombo International Correspondent Chris May Tahonyo. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sa aton sining mga kauturan, ginasaulog ang Christmas dito sa Belgium. Dugang lang sining mga trivia, no? Ang mga kabataan to ang main focus nila. Kaysa ila sining tradisyon, ang mga kabataan, no, nagapanglimpyo sa ila sining lugar, no, sa ila sining sapatos, sa makilid sa malapit sa fireplace o kun door, no? Ang pagpati nila kay Saint Nicholas. Sa aton sining mga kauturan si Sinterklaas. Sinterklaas ng ila sining tawag, no? Si Sinterklaas amo ning nagabilin sa chocolate letters, toys, mandarins kag speculous cookies sa aton sining mga tagpalamati, no? More like Santa-like di siya sa Belgium si Sinterklaas, no? Nga amo iya ang ginapatihan nga nagadala sang mga gifts sa mga kabataan. Ti may kilala man ako nga kasubong ni Miss Krisa May Tahonyo, no, sa aton sining mga kabumbo. Galing kiti daw 1 year lang to sa Netherlands. Si ang international correspondent Balya sa niya from Netherlands nagya pa Belgium ini siya. Oras naton 38 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. 7 ka mga persona posibleng suspect sa pagpalapta sa bomb threat sa syudad. Aplayan na kuno sang cyber warrant sa korte sang ICPO. Kag 73 ka mga bomb threats man na record sa PRO6 so sa bulan sang Nobyembre. Ang PRO6 siguraduhon nga wala na sang may mga pagpamahog pangamatabo. Hilabi na sa tion sang Paskwa kag sang dinagyang. Unahon ko na balita nagikan sa Iloilo City Police Office kaupod sa kay Bombo Hana Andasa. Sa report, Bombo Hana, please go ahead. 7 na ka mga persona nga posible suspect sa pagpalaptas ng pamahog o kung bomb threat sa may syudad sa Iloilo. Bombo siyam ang na-applyan sa cyber warrant sa Iloilo City Police Office sa korte. And subong man ini out of 20 ka mga ginpasa man mismo o kung ginrekton sa Iloilo City Police Office sa Meta at ito diri ang nabalik na sa ila nga mangin apply sa cyber warrant diri sa may korte ang ining posible mga suspect sa ining bomb threat diri sa may syudad sa Iloilo. Nahibaluan nga naglagot na sa masobra 30 man ka na record man sang Iloilo City Police Office ang natabo diri nga mga bomb threat sa syudad sa Iloilo.
Ang bahin sini alas tay mayara sang taga Fort San Pedro National High School ang nag-surrender diri nga suspect sa pagpalaptas sang bomb threat and the same man sa may Iloilo National High School. So ang ila diri nga mangin pagpamahog gid lamang ang directly sa ila mismo lamang ang mga eskwelahan ang ining mga estudyante, and out of those 30 duha ang nasulbar o kon diri ang sa may National High School, Iloilo National High School, kag ang sa bahin sang Fort San Pedro National High School. But then, ang maluduman nato ang city government may gintad niyagman si Mayor Isa Treñas nga 100,000 pesos nga padya sa sinuman nga makatudlo sa ini nga suspect, but then wala pa ini ginhatag kag wala na ini sang kumbaga daw deserving sa ining mga nag-surrender kay bangod na nakitaan man mismo sa mga kapulisan nga daw tuyo-tuyo lang bala ang ining pag-surrender agod nga base pa lang man sa ining 100,000 pesos makadto sa ila, but then wala pa mahatag sa city government and Iloilo City Police Office bangod man nga madamo pa sang mga literal gid iya nga suspect nga tuyo lamang nga mang trip sa ining mga eskwelahan. Ang hindi lamang diri sa Iloilo City Police Office sa mga masunod nga eskwelahan kangay sang Washington College of Iloilo, Central Philippine University kag Iloilo Doctors College amo ang magpartisipar kag mag-coordinate sa mga kapulisan. Kaya right as of now, na-mention ni Colonel Ligada nga wala pa kuno ini sila meeting with the board sa ila mismo nga mga eskwelahan agud maistoryahan kag makakoordinate sa kapulisan ang ila diri nga aktibo man nga pag-cooperate para ma-solve ang ining investigation na sa ining nagpalaptas sa mga bomb threats. Naibaluan man nga sa may bahin sa Iloilo Science and Technology University, naglabot man sa 3 to 4 ka mga bomb threats ang kabeses ang ila diri nga nabaton sa ining bulan gid lamang sa Nobyembre, but then ang sila maging patigayon na mga training o kon bomb drill abi sa ilang eskwelahan, but then sa ibang mga eskwelahan amo man ining panawagan sa nga Iloilo City Police Office. Ipabati nato na nangin pahayag ni Police Colonel Kim Ligada. Investigation, sir. As of now, may mga may mga nagagbalik ng mga what you call this, evidence, data that was released by Meta. Ang currently may maaran na nga mga 7 nga appliance ang cyber data, cyber warrant rather. Nahatagan sila sa warrant, sir? Wala, nag-apply pa lang sa cyber warrant Okay. for disclosure of data. Okay, so ang 100,000 pesos sa gyapon, sir, wala to nakadto sa nag-surrender last time? Yes, hindi pa natin ma-release kumbaga, no? Kaya we are expecting there will be more suspects, hindi lang man isa. And later on we will be evaluating kung asan rin sino ang mga recipients ini. But ma'am balaton, sir, we are close na to mahibalo kung sinugit man niya sa likod sini. We don't expect nga isa lang or they are coordinated with each other. Based on our sa mga nadakpa, no? Ang isa sa may Iloilo National High School kag diri sa may Fort San Pedro, they are not known with each other, no? Hindi sila makilalahay kag ang ila lang yan is sa ilang mga respective ng eskwelahan nila kuha ng threat send. It's a warrant for the disclosure of data nga magamit nato as evidence in court against sa users against sa this will take time nga ma-release, but eventually ginamat-amat man. I think based on the data of RACO, may mga 20 na may ara na sila nga result from Meta. 20 ka accounts nga i-cyber warrant natin. Nabatian ang nanginapahayag ni Police Colonel Brigada, Director sa Iloilo City Police Office, Bamasyam, sa ining cyber warrant ang sa ilalo man sa Cybercrime Prevention Act of 2012 ang isa man kalay response sa Pilipinas ang ining cyber warrant ang agod gama
authorized rin ang mga law enforcement officers kag mga individuals man nga mag-sige kag magpadayon sa ilang mga investigation regarding sa mga accounts nga nasambitan kay kalabanan diri sa mga accounts wala sang real accounts but kalabanan dami accounts ang diri gingamit sa ining pagpamahog kag pagkolektaman sang bomb threat mismo diri sa may syudad sang Iloilo. So subong sige man ang ining pagbaton man sa kapulisan this 7 ka mga nabaton ng aplayan sang cyber warrant ang subject to increase pa this following days agod nga matulid na kung sila giban sa likod ng pagpamahog kag bomb threat sa may syudad sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Hana Andasa. So nagaamat-amat na no? Nga mayara sang development and hopefully mapadasig pagid nga maserbiyana sang sining cyber warrant magkalatumod na ining mga tao sa likod sining bomb threat no puwerte nga huol man ang natugaya sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo sa pangkabilugan kay tanan-tanan sini do alos na ginapiktado kon sa pangkabilugan naman ang pagaistoryahan naton bilog sini nga rehiyon naglabot sa 73 ang bomb threat nga na-report kag na-record sang Police Regional Office 6 ti ang PRO 6 diri nagapasiguro sa mga pumuluyo nga sining tsimpo sang Paskwa, New Year kag dinagyang wala na sang bomb threat pa nga may matabo. Si Bombo Krill Villasa may follow-up report. Sa report, please go ahead. Nakarecord sa 73 ka bomb threat sa Police Regional Office o kanang PRO 6 sa bulan lamang sa Nobyembre sa bugos nga Western Visayas. Sa press conference nga giniwat sa PRO 6, ginpahayag ni Regional Director Police Brigadier General Josefino Ligan nga wala man sa confirmed devices sa nagluntad nga 73 kapag pamahog sa rehiyon. Apang siguraduhon sa gihapon sa mga otoridad nga mapriso kag mapasakaan sang kaso ang yara sa likod sang pagpamahog. Suno kay Police Brigadier General Ligan, duha na ka individual ang napasakaan sang kaso amo ang ini ang sender sang bomb threat sa Uton National High School kag sa Ramon Avanciania National High School. Pangayag pa niya, hindi organisado ang mga nagapadala sang pagpamahog bangod sa mga nagakadakpan kalabanan din ng mga kabataan nga ang rason amo ang tripping o kung joke lang no kung sa diin ginasunod lamang sini ang iya nga nakitaan sa social media. Pangayag pa ni Police Brigadier General Ligan mayara lamang sa 61 no ka mga personnel ang EOD K9 group o kanang Explosive Ordnance Disposal and K9 group sa bugos nga rehiyon apan capable ang mga sini agod magresponde sa mga lugar nga ginapahayag gintamnan sang bomba. Sa Subo mayara na sang numero no sang ang mga otoridad sa mga identities sang yara sa likod sang bomb threats kung sariin investigaran or padayon ang pag-investigar sang mga or sang grupo sang anti-cybercrime group panginpahayag diri ni Police Brigadier General Ligan Momorchamp nga hindi lang danay nila daw pag-i-disclose kung ano bi ang proseso sa ilang nga investigaron or investigasyon para man ma-secure bala kag maging tayuyon ang ilang investigasyon kag madakpan gid ang yara sa likod sang pagpamahog. Ginapasiguro gid no sa aton mga kapulisan sa mando man ni Police Brigadier General Ligan nga magapabili nga secured kag luwas ang tanan sa mga bomb threat kag pagpamahog especially nga nagahilapit na ang pagselebrar sang Pasko sang New Year kag amo man ang dinagyang. So sa sunod-sunod nga activities nga aton nga i-celebrate no sa bulan sang December kag January
secure gid sang aton nga mga kapulisan nga wala na sang pagpamahog para maging sinadyahon kag maging secured ang tanan sa anuman nga mga threats nga mag-aabot or posible nga ihimuon sang isa ka individual diri sa bugos nga rehiyon. Yari balay pabatin naton ang ginpahayag ni Regional Director Police Brigadier General Cecino Ligan. 73 bank threats and 2 were filed cases. So, yun ang actions natin. And with that, most likely, we hope to see na wala nang magbabatter. Kasi nakakasuhan natin. Kahabulin natin. The challenges po in tracking down yung mga bomb threats, sir, kasi yung mga nakasuhan natin, sir, is parang sa specific na school lang, sir. How about yung iba pa, sir? Kasi maraming mga schools din dyan na bomb threats, sir. So how about yung investigation and tracking down yung iba pa, sir? Are they organized or same situation or scenario din po sa other perpetrator na nakasuhan natin, sir? We don't want to disclose the investigation, but we have numbers na nakukuha, and our anti-cybercrime group is already working on it. Soon, those numbers will have their identities, and when they have, cases will be filed against those people. Meron na tayo nakukuha ang mga numbers doon. So, hindi na lang natin muna i-preempt yung investigation. Hindi pa ba natin na-identify kung organized yung grupo na gumagawa nito? Not an organized group. Nakuha niyo naman siguro yung detalye doon sa mga na-file na. Baka merong nag-trip lang, parang tripping lang niya, nakuha niya sa Facebook, sinare niya. So, organized hindi naman. As to the personnel of our EOD, 61 lang sila. I'm covering the whole region. So, napaka-content. That is why the SECO, meron silang mga seminars to multiply their people. Yung mga police din natin, pinapaaral yan na EORA. Para EORA stands for Explosive Ordnance Response personnel natin. So that sila muna. Now, aside from that, to prevent yung mga ganong incident, basically the intention, the objective of yung mga backtrack na is to cause panic. Now, para hindi magpanic yung mga tao, yung receiver ng call, yung dapat sana ang mag-assist muna. That is why yung abakada natin na program by the SECO, ini-intensify natin yan. More so na marami tayong activity dito. Yan, kasi yan. Pag laging mga ganyan, magtatapos ng mga tao. Magkakos ng panic. Pinaka-importante dyan yung awareness ng mga tao natin when they will be able to receive na ganong klaseng pamphlet, dapat alam nila yung gagawin. Para hindi ka agad wait, ano yung ba't naging wait? Ba't walang gano'n? Kasi panic na yun eh. Diba? Kumala tuloy. Alright, Bobo Creel? Bobo Trump na batian na to na si Police Brigadier General Ligan, no? Pag iyaman diri gina-assure nga sa makadali gid nga tion, ila na marakpan ang yara sa likod sang pagpamahog para maging matawkay ang paminsaron sang publiko kag maging masadya ang pagselebrar sa nagahilapit nga mga festivals kag Pasko, Bombo Trump. Alright. Ini si Bombo Crepan Salis Milieza, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Creel Miliesa sa imo siniiyang report. Ginplastar man ni General Ligan nga mga nadakpan to, mga nagkopya-kopya lang, trip-trip lang, no? Pero ang sa iba di na further pa ma-divulge kay basic ano mapiktuhan ng ila sining investigasyon. So sa gyapon nagalaom kita nga mayara giman sang pakantuan ang investigasyon sa aton sa kapulisan, hindi kay puro lamang istorya dalom ka anong pinakadabo nga kahoy dra sa may sa may kampo, no? May Star Apple da o kabay pa nga hindi lang kita maigo sa hasta iya sa istoryas dalom Star Apple lang.
no sa aton sini nga mga kabombo, no kag nagalaom kita nga may resulta kay man kay kung may resulta may balasihan, no kung may balasihan ti mambalang iba na hindi na ta magpadbinturar pa nga bulubam threat pa kay basi kung kita na ang masunod sini nga igulo sa karsel sang prisuan kag makasuhan manimuron manghilamos ang tuman kadamo nga kaso. Oras naton 55 minutos na nakaligad sa takna sininga la una. Check ko naman this time balita ni Bombo Jomar Villa, ang ABC President or Association of Barangay Captains sa distrito sang Haro. Wala gidya sang idea kung sanday sino kuno nga mga barangay official sa iya nga distrito ang pasakaan sang kaso sang bangod sa sing AX anomaly. Sa aton sini nga mga kasimanwa ano lang ayhan ang nabalaan niya ni Capman. Magluwas nga ti kapitan siya kang ABC President siya sa Haro. No? Ano pa ang nahibaluan ni Cap? Magluwas abi sugba ka bangros kag magatigang. Magluwas na. Why ka naging sabi nabalaan pag ikaiban Cap? Check ta si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Ginatugyan na lang sa Association of Barangay Captains sa distrito sa Haro ang ining kaso no sa bahin karon sa Department of Social Welfare Development kung DSWD kung ano ang mangin resulta may kantanan ini karon sa pagpasaka sa kaso sa sining mga barangay official. Pila ka mga barangay official diri sa syudad may kantanan ini sa sining anomalya no sa damlag lang sa distribution sang AX no kon aid to individual in a crisis situation kon AX sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD Region 6 Bombotsam kay ti madumduman nga may pila ka mga pumuluyo ang nagreklamo sa ila sini nga mga barangay kapitan o kon barangay officials nga ginabuhinan ang 10,000 pesos nga ayuda halin sa DSWD iban sini tag 1,000 o kon 2,000 pesos na lang ang ila sini madala pa uli bangod ginakuha sa ila kuno nga barangay official. Sunod diri kay punong barangay Rodel Mamon sang Haro at the same time presidente ni siya no sang Association of Barangay Captains sa may nasambi sa distrito tigin pahayag nga nagakadapat no nga sabton ang akusasyon no sabton sa mga barangay officials nga natumod ang akusasyon batok sa ila kag pananglitan kung mapamatud-an nga ti kung bala sila ang inosente o kung may kalabtanan gidman sa sining manomalya dugang pa sini may mga barangay pero hindi ya matumod Bombotsam kung sa diin nga barangay kag kung sino nga mga opisyales ang pasakaan sang kaso kay base diri sa pahayag sang DSWD Region 6 nagadangat no sa 13 ka mga barangay official ang pasakaan sang kaso may kantanan sining manomalya nga AX distribution. Pabor man siya no sunod sa iya nga ti atubang ining mga barangay official agod nga ti kun papatud-an kun bala ini sila ang inosente o kun hindi tuhoy karon sa sining kaso nga ila sining nga ginapangatubang. Matandaan nga ginpahayag man diri ni Paul Ledesma ang Assistant Secretary for Regional Operations sang DSWD ining 13 ka mga barangay official ginakabugusan ini sa punong barangay, kagawad, secretary kag treasurer kag ini ang naghalin no sa anom ka mga kabarangayan. Bombotsam dugang pasiniti may ginahulat na lang silang resulta sa consultation sa central office agod nga mahitso na no ang ining pagpasaka kaso batok sa sining mga nasambit sini kon mga barangay official may kantanan sa sining anomalya. Aribla no ang kabahin sang pahayag ni punong barangay Rodel Mamon ang ABC President sa distrito sang Haro sa may interview diri sang Bombo Radio. Kay amo giman ang nga dapat makondak man investigation ang city no after na sa amon sang liga president namon. Initiate na ang DSWD no nga mag-conduct investigation party na sa AX payout
ang natungdan na siguro kabaluman na magdepensa sa ila kagalingon, no? Ang mga involved nga barangay officials pati sina sa ginaakusal sa ila. So ambal nga hindi mo sila pagpatinon sa hearing or why kaya ambal nga do ginapinan sila kap ang mga kapitan niya? Wala sa ginapina, no? Amo niya accountability, transparency ang dapat i-conduct, no? Kaya nakabaylar sila sa amo na nga sistema sa pati sa AX, no? Ila na dapat dipinsahan, no? Ila ko galingon kung matuod ina kung hindi man. Oo, ila gina dapat sabton, no? Kag kung may ano man sila, ano nga depensa ila na dapat sila himuon. Kakap nga dapat tubangon ginila ni kung anong mga sabton nila kumara no? Damo nang ano kap? Dapat din nga sabton kay ti kung nakabaylar ka sang sistema sa baylar ka sang layi, dapat sabton mo gid. By the way, may nagagawa karon kap ko din nga barangay ni kap station uning involved ng opisyal ta? Wala ko knowledge, no? Kung sino na mga barangay official, wagi ko informasyon kung sino ina. Wala nakaabot sa ako na pagpabalo, no? Nga may kung sino ina ng mga barangay officials na involved sa payout ng AX. No? Kung kaya ka po, ang hungka ka po dala, no? Wala kami AX payout, no? Ako lang mapaabot, no, kay Ara na investigar na ginapaabot ko lang, no, nga ang ako mga kaupdanan, no, nga mga barangay official sa distrito sang Haro, pagatubangon nila na ang ilang gagin file sa ilan, no, kung matuod din man ako hindi, let the process nga mas masunod, no, pag dapat mo sabton nila ina, pag dapat mag-appear man sila kung may possible nga mga hearing. Si Puno Barangay Rodel Mamon ang i-vice president sa distrito sang Haro. So ginklaro ta sa iya bumutsan pa, no? Kay ti sa gina-interview ta basi sabla sa barangay nga kasuhan man pero sunod sa tungdan why man siya, why sa kay why sa sang distribution sang AX sa nagligad sini nga si Mana nga mo man ni karon gani ang ginalantaw sini nga rason kun nga pasakaan sang kaso ining mga involved nga mga barangay officials. Nagpasalig ang DSWD kay giban sini do nahadlok kuno nga mga complainant nga mag file, no, sang formal complaint pero sunod sa DSWD tagaan nila, no, sa proteksyon pananglitan kung may ara pagid sang mga file o kon formal complaint magantanan sa sining nasabit sining anomalya. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang follow-up report. Di ginawa man katago-tago pa sa kung sino ni ang mga barangay official nga pasakaan sang kaso. May gantanan sa sining pagbuhin sang kwarta sang mga pumuluyo nga ayuda para sa ila. Sa aton sining mga kasimanwa kagatido medyo spiyok lang ang bubbles man sa aton sining mga kabumbo kay kabalo naman kamo kag kainsindi naman kung anong sistema sinadiri banwa. Balik-balikan ta jutay Mandurriao Public Market sa aton sining mga kuturan. Ang information naton is na turnover na sa local government unit. No? Sila na kuno ang mapatapos ang third floor. Pero, functional ang ground floor kag ang second floor. Functional. As per information sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, functional ina sa aton sini nga mga kauturan tiyang pamangkot. Kung functional nga wala gin pagamit kay na turnover naman. Tiyan mo inang mga palamangkutanon banwa nga dapat masabat para nga mahatagan man sang kahimusan ng mga vendors dira iya sa bahin karon sang Mandurriao Public Market. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kay ang mga kauturan naton padayon sa gyapon ang pagpanukot. Ang mga taxpayer sa gyapon nagapanukot sa sining mga ginapahayag nabantugan nga mga unfinished nga mga projects, no? Sa gyapon ti liwat-liwat
nga kumusta na ang mga way natapos nga mga flood control project o diriya sa bahay sa syudad sa nga Iloilo. Nagaduha-duha ang mga kasimanwa naton kay ila sinimatandaan permi ang pahayag ni former Undersecretary Roberto Bernardo sa nga DPWH nga tanan kuno iya nga mga bidding ginakalokalo sa nga representative kag sang district engineer. Suno pa kay Bernardo ang mga diskaya kuno masami iya nga pangayo gid sang advance nga 25% nga komisyon para nga makakuha sang projects. Kung diri lang yan sa syudad sa Iloilo aton sini nga pagaistoryahan 900 million plus sa sandig sa mga information nga flood control projects diri iya sa bahin sang syudad sa nga Iloilo diskaya ang nakakuha sang kontrata under sa distrito ni Congresswoman Jam Barunda. Tiyan mo nang isa sa mga ginapamangkot sa mga pumuluyo nga wala pa ini mahuman tubtob sa sining nga mga tinyon nung sistema ano ang plastada sa aton sining nga mga kabumbo ti basi kung may mga masunod pa sining nga mga people's meeting dira kag masabat ini ni Congresswoman Jam Barunda kag ni District Engineer Roy Pacanan kay ti why man sila nagpagwa sang dokumento nga ginapangayo sa ila ni Councilor Rex Sarabia sa aton sini nga mga kauturan kag kun sa pamatyagan sang mga kabumbo naton kag sa mga kauturan naton mga taxpayer nga daw may ara sang hindi amo sa sining mga proyekto ti may kinamatarong man sila nga magpanawagan sang investigasyon sa ICI abi sa ombudsman kung sa pagpati nila mayara gid man sang korupsyon dire. Sa aton sini karon iya nga mga kauturan damo man sang nagapahayag nga ining multi-year funding kuno banwa mayara sang disbintaha kay ti kung mag multi-year funding ikaw butsilingon mabantay ka to sa mga way pa mapunduhan wala mapunduhan, isaylo para nga makapundo naman sa amo sini iyang proyekto, so on and so forth. Ti amo ning isa sa mga dilema man karon nga ginapaminsar sa mga taxpayer kun nga may mga ginpanguntat, wala ginpadayon, kung ano pa dira iya nga mga nagaputos, nga kontrobersiya sa partikular sini iya nga mga proyekto diri sa syudad sang Iloilo. Ugaling hindi na mapanas banwa kay man, nagatabid ang pangalan sa mag-asawa nga diskaya sa mga proyekto sa Lone District of Iloilo ni Congresswoman Jam kag ang District Engineer si District Engineer Roy Pacanan kag kun hambalon tabing ati amo nang sitwasyon sang mga ginbuyagyag ni former Undersecretary Bernardo nagapabilin ang pagpangduwa-duwa sa paminsaron sa aton sini nga mga kabumbo. That is why nga dapat sabton na ini iplastar, ipahayag para ang tanan sini iya maathagan. Kung si Congresswoman Jam ginasukot, si District Engineer Pacanan ginasukot sang mga natuhoy sa mga ghost project, ti takos kag angay gid nga sukton man ang syudad sang Iloilo sa mga proyekto nga overpriced, sa mga mahal pero ginpanubuan, kay ti ang aton man lang sinadiri kung ang ginalagasta is kung sikap pa mamon pa transparency and accountability kuno mo. Dibla sa aton sini nga mga kuturan. Di sanday sino na tukap ang mga kapitan nga ginpasakaan sang kaso nga namuhin sang linibo sa kwarta sang mga benepisaryo sa kaek. Asadya-sadya Anyway, sa aton sini nga mga kuturan bantayan ang dugang sini nga mga development talakayon tana dire sa aton sini masunod nga pagpalayag sa bombohanay sa udto. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Isibombot siya mablanco vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo!
sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una,
i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga plus wala di Iloilo Billboard of Activities for November 30 to December. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw. Plus wala di Iloilo Billboard of Activities for November 30 to December 6, 2025. Ang December 5 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ako na all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays, sa siyam ka consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart, amo ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or The Bridge sa December 5, 2025, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Rock music is their game and Binhi Band is their name. Obdanaton sila sa isa ka great rock entertainment sa sininga December 6, Sabado, sa concert at the plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plus wala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang plus wala di Iloilo. Sa December 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or The Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugo ng kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Tipuno ng ulan, gamita ang balde, drum o kon rain barrel agud makatipon sang tubig nga nagailig gikan sa atop sa tion sang tig-ululan para maggamit mo sa pagpanghugas o kon pagflas ang kasilyas. Pagi sini hindi mo na kinahanglan magpanag-ob kag hindi mo na kinahanglan magpatubod sang gripo, gani makakinot ka sa balayran sa inyong nga water bill. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section
Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, oras natin, it's 2:25. Disyembre na. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program, December 1, 2025. How many days to go before Christmas? Check ta. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 24 days before Christmas, full blast na kita sa ating mga Christmas decors, sa ating mga Christmas lights, pero halong-halong sa mga lights ng ating ginabakal. Alright, may ara na nga nag-Christmas party. Wow, early ha? Minabalaan ko ya, mga 3rd week pa lang sa November, nag-Christmas party na sila. Enjoy! 26 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine on a beautiful Monday of the 9 na naman kita sa Saninga hapon. Last Saturday, I said I will be back in December. Kagtuod gid man, because today, December 1 na, Lunes kita. Kag mga Desyembre kita. Sa aton nga mga kasaysayan, i-share sa inyo sa Saninga hapon. So stay there. And samtang nga nagapamati, pwede gid makapatik-patik sa inyo nga mga computers dira or sa inyo mga cellphones or pwede man magkuas sa inyo nga ballpen kag sang papel kag mag-umpisa sulat sa mga kasaysayan. Paki-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa kihapon write it and then you send it sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mati na kita sa atong pambukas nga kalingawan para sa inyo this afternoon from Cookie Zamora. Ikaw na kaya? Mayong hapon, this is KLP, kaupod si Tita Regine. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunod-sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa.
pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya, isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka, at nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay ang tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Oh, yeah. Ikaw na kaya, Cookie Zamora, sa mga nagamanita-manito na, no? Dira bala kung mag-Christmas party, di ba si ikaw na gidman? Ang manita sa imo nga crush. Oh, exciting. Anyway, 31 minutes after 2 o'clock, diretso kita sa ating first story sa sininga hapon. Nagapanumbalik si Ria sa first district with her story. Nagasiling, Dear Tita Regine. Good afternoon sa tanang katapos ng Bombo Radio, ilibinigid sa imo, Day Regine. Sa mga letter senders, sa tagpalamati isang KLP. Abaw, Day, balaan na gid sang diri sa amon, kung akon ang letter nga ginabasa mo. Kay kung galakat ako sa karsada, gasinggit na sila sa akon. Batian ko story mo. Baw, ginahulat ko no nila, kay kilala na nila nga akon ina letter. Sorry, giday ha. Sa subong naman ako nakatuhaw. A lot of circumstances cannot be avoided. Siling ko sa taga-diri sa amon. Padalaman pala ka mo. Share man inyo story. Pareho ko. Damo, na diri imo fans, day. Baw fans. Kaya mo na ila ginapamatian. Samtang nagapahuway sa ila hiligdaan. Ang akong story subong, parte sa instant ko nga puli. Wala, tako nag-istorya diri, kung nga nakapuli ko, nga wala ko sila ginpahibalo. Pati ang nagligad ko nga story, diri lang nila nabatian sa imo programa. Siling nila, grabe, man gali imo inagyan sa abroad. Balaan mo, Day Regine. La, ako yaga panugid sa family ko, para di sila magkabalaka sa akon. So, pagpuli ko, Day, abi ko di na ako magbalik. Kag siling sang iban, base, gin-block ako sang employer ko sa Dubai. Sabat ko, how come nga i-block ako kay ti ula ko sala? Kag sila pagani may sarabton sa ako, tungod instant, ginpapuli nila ako.
Ako day, kung makapuli ko diri, wala, ako yaga pa sosyal, obra, man gihapon sa sulod balay, kaghala paninlo. Silinggani nila, imbis nga mapahuway anay, still, mangita, kuya lang, nga makwartahan. Like, nagluto ko sudan, kag baligya banana Q, laswa, kag kumpra ko saging, kag ibaligya man. Okay na tani day, ugaling ang akong ikatlo nga bata, kag agot. Bagong graduate sa senior high that time, kag gusto mag-college. Ti, ang kita ko is not enough para sa ilang aduha. Siling pasang agot, gusto niya gid maging flight stewardess. Ay, sosyal. Ay, Diyos ko, diin ko makuha sang inagasto sa ila. Apply naman ako abroad. Mga 7 kami sadto nga dunga nag-flight, pero natingala ang anom ko kaupod. Kun nga, may employer na kuya, kag sila must stay pa sa agency until may makuha sa ila nga employer. Okay, sa una ang employer ko dahil apang sa nagdugay na ko sa ila, nagwa iya batasan nga hindi manami. Pero may lang kasinggitan, kagamu pa ina ang hindi ko gusto. Hamakon mo, 5 ka kwarto limpyuhan ko, kag kada kwarto may CR. Awan gid ko dali-dali, iti maluto pa kuno ako kag mag-harvest sa mga laswa, like kamatis, tarong, pidada, sili, kalabasa, carrots. Ay, Diyos ko, kulang gid oras ko bala. Pero gintingwaan ko gid nga matapos tani, pero di gid kaya. Manglimpyo pagrahe nga gusto niya, tanan niya yabok, wala siya makita. Plus, maninlo pa kotse. Ay, do masurrender ko dahi. Pero siling ko, hindi. Makalledge ang bata ko. Kung masurrender ako, paano na lang? Manglaba pa, kag mamalansya. Kung kaisa, lipatan ko na akon pagkaon. Ako siguro ang nag-abroad. Nga bisan may cabinet nga bulutangan sang bayo. Pero wala ako na dayon ginabutang. Kag bisan pila pa kasimana. Ara gyapon sa luggage ko bayo ko. Kay ga-observe pa ko sang ugali isang employer ko. Bisan ano ko kasakripisyo ang ulubrahon sa balay nga kadamo-damo, dura man siya ga-appreciate, gasinggitan man gihapon. Bisan ang mga anak niya, ginaakigan siya, kun nga amo ina pagtratar niya sa akon. Kay kita nila kung ano obra ko sa balay nila. Gapangakig siya bala, nga wura kabangdanan, ay ambot di ko kainchindi. Ga-warning na akon pensar dahil Regine, na kung sigihon niya pa, ma-reason out na ko, kag ipakigbato akon right as a helper. Wura gid ko nagsala dahil, ginpalimpyo niya sa akon, isa ka bodega nga puno kayabok. Siguro tinuig na nga wura malimpyuhi, kag ang mga figurines, need ko no nga matinluan ang yabok. Ay, Diyos ko, patawad. Ang figurine, sobra 1,000 siguro. Kag isa-isahon ko tinlo, ay allergy pa naman ako sa yabok. Surrender na ko. Gintimos ko akon mga gamit, kag wala na gid mag-obra-obra day. Aba, nagsinggita naman siya. Sabton ko, please ma'am, call my agent. Bisan ano hambal niya day, sabat ko gihapon, call my agent. Aba, nagsinggit siya. Singgitan ko man, call my agent. Okay. Nahangyo siya kay nagsinggit ko. So you know the result? If you keep on shouting, you make me nervous. Don't you do that. But I kept calm because I respect you. But now, it's time that you will know how I feel every time you're shouting at me without any reason. Ako basta ma-abroad ko, may dala ko na nga biscuits, coffee, or noodles, kag amo na ginaluto ko, since nga wala na ko ga-obra-obra day, siling ko, kung ano man matabo, may kaunon ako. Hala lang ako ka rosary day, nga gatulo luha ko, kag ginatugyan ko na lang sa mahal nga makaako ang akon kapalaran. Maayo lang, may mga contact numbers ako sa akon kasi Mario, nga gaobra man sa Dubai, nga pwede ko pangayuan load o bulig, kag wala man nagpabaya. Salamat sa mahal nga Diyos,
Ginsabat niya pangamuyo ko kag nag-abot ang akon agent. Ginkuha ako sang agent ko. Ay abaw, pagwa sa gate, naghagulgol gid ako diri Jean. Kag akigan pa ako tani isang agent ko, ugaling ginsabat ko siya nga, kung naluoy ka sa kapwa mo Pilipino, hindi ka na maghatag sang helper da sa iya. Kay saksi gid ako sang tanan kung anong siya kalain. Mura kasabat agent ko sa akunday. Nangita ako obra, kag tutor tani ako sa isa ka bata ka mga expatriate per hour ang bayad. O galing, ang kasimaryo ko, nag-ayo. Kung pwede, sa ila ako, kay gapangita sila helper. Kay mabakasyon ang isa ka helper nila. Hindi ako, kay kilala ko, amo niya sadto. Kung ano ka maldita iya ugali. Pero nagsugot na lang ako, kay siling niya, nagbago na ko no amo niya. Nag-obra ko day, siguro mga 2 months lang, as I said before, maldita ni siya. Kaya ginakigan ko kasi Mario ko, siling ko, ba mo nagbago na siya, bag old gali, kaya mo maghihapon ugali na. Inang daw may sariling mundo bala si madam. Tawgon kaniya, tapos palapit ka sa iya, dala hambal, yes madam. Pero la siya kabati, dogalupad pensar na. Gani, nagadto ko sa likod kag maghulatani nga matalumpang danya ako. Aba, ako pag ginakigan niya. What are you doing there at my back? You're counting my hair? Siling niya sa akon. Ay, gimpunggan ko lang kadlaw ko day. Dubo angit. Ang upod ko nga nagkuha sa akon, bisan iya sala, kamiya iyakigan. Paghalin ni madam sa balay, hambalan ko siya, te. Lipay ka man, bisan imo sala, pero kami akigan. Tanigin sabat mo kaina si madam, nga imo to sala. Siling niya, ano abi kay akig no si madam? Vibes ka mo, kag wala na iyaga pang akig sa imo. Pero sa tuod lang, sip-sip mani sa amo ko upod ko. Basta bala niya, nga daw magustuhan sang amo, imo work, ay siraan na ikaw sa amo. Ambot, kung nanugin sira niya about me, kay ang madam, perminiga travel sa US, siling niya, when I come back, I don't want to see her face. Kaya ako kunuday. Siling ko sa koglingon ko, pinahog mo man. Mangita ko liwat amo eh. Haladay, challenge it sa akon. Lakat siya sa US morning. Naghalin ko yung sigida, paglakat niya, maayo lang nakasweldo na kami. So may gamiton ako pangita, new employer. About day, do kalawig, may ginisang story ko. Tidiri na lang kutob, expect more stories from me. Hello sa mga kaupod sang anak ko nga si Harleen, gagaobra sa photography, sa mga anak ko, Harley, Hazel May, and Hannah Marie. Kay Auntie Luz, kag MM, nga always siya pamati sa imo in the Regine. God bless us all, ang matinahuron, Ria, sang 1st District. Well, nakita ko rin, no, nga ikaw yang sahi isang OFW, nga to your last breath, mabato ka gidya, masabat ka gidya, especially kung hindi na amo, no, ang ginapahimo sa imo, hindi na amo ang pagtratar sa imo, dapat tindugan kung ano ang intsakto. Kag dapat gidman, no, you should have a voice. Why mo na nila, kung magipos-ipos ka lang daya, abi nila okay lang sa imo, at ginaamo kasi na nila. But anyway, grabe ka colorful sang imo nga nangin life dito sa abroad. Pero what the hey, ano? Ang importante na patapos mo ang imo nga mga kabataan. Kag bisan amo na kabudlay sang imo nga na-encounter sa imo nga pagtrabaho dito sa abroad, sa gihapon sige lang, antos lang para sa mga anak, para sa pamilya. And hasta nga nakapauli ikaw, nga ti okay na ang imong nga family, kag ari ka na diri, kag nami man ang imong nga sitwasyon, you're back sa imong nga family, nga amugid ang imong nga tunay nga inspirasyon sa imong kabuhi. 43 minutes after 2 o'clock, magapanubalik ang KLP, pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Wala di Iloilo Billboard of Activities for November 30 to December 6, 2025. Ang December 5 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang ako na all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart, amo ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa December 5, 2025, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Rock music is their game and Binhi Band is their name. Opda naton sila sa isa ka great rock entertainment sa sininga December 6, Sabado, sa concert at the plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plus wala di Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang iga paraffle sa mga suki sang plus wala di Iloilo. Sa December 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugo ng kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa... Hindi naman kita sa sulat ni Student Mom of Lambunaw, Dear Tita Regine. Good afternoon to all of you listening out there to KLP. Alas 2 na naman sang hapon. Time to relax and listen to Tita Regine's voice reading our letters over the radio. Maano na lang ako kung wala ang KLP to listen to. What will I do all day without my radio? My best friend and grand companion the whole day. Salamat sa iya nga nakaimbento sang radyo. What a genius. Hindi maisip nga tinuga ang nag-aisahanon sa subong. Kagang ilala mga kaupod-upod amo ang ilang radyo. Mga seniors ang kalabanan na nag-ausar sa radyo para ila kalingawan. Mga seniors nga nag-aisahanon sa kabuhi. Wala na sang asawa o bana, pero may mga kabataan man tani, pero malayo sa ilaluyo. Masami nag-suffer sila sang loneliness. An author says, it can be an affliction more harrowing than homelessness, hunger, or disease.
The hurt of feeling alone is what most senior citizens experience. But because of radio, which brings comfort kay kalingawan sa ila, loneliness becomes a stranger. With Tita Regine reading our letter, na-entertain sila. Time passes by swiftly. Makabati sila balita from friends or through letters. Makakumustahan ay sanda kag makasend sang words of encouragement. Makabuild kita sang companionship through the air. Loneliness is a significant struggle. God created us to offer and receive the benefits of friendship and community. Kung kita nagaisahanon, we can pray to God to help us form meaningful connections with others. With KLP on the air, kaupon si Tita Regine, it's a dream come true. So, sulat na sa KLP. Pamati na sa imo radyo. Adlaw-adlaw mong ma-experience ang happy community relationship of your friends on air. O, di ba mga KLP fans? Listening every day to KLP, luyag ko tani, ipaabot kay Ningne sang Lambunaw, nga tani ma-meet namon ang isa kag isa. Ambot, pero naisip ko ini, since parehas kami nga taga diri sa Lambunaw. I wish to know her address. Maybe I can visit her one of these days. That is, if willing siya. With Tita Regine's help, her program can send me your address. Ini kung okay lang sa imo, Ningne. I'll wait for your reply in your next letter to KLP. Thanks! Wala gid man ako special story for today, but I like to write to KLP. Girl took my picture yesterday nga nagakapot sang kalendaryo with my finger pointing to the exact date. It's a means of appearing to GSIS, isubmit ang picture to prove nga buhi pa ko. I'm still alive and kicking. Kinahanglan ini para hindi maguntat akon pension. Budlay, abi magpasiti? Gani, ini na lang ang means to meet GSIS requirements. Pag GSIS si girl sa bunga adlaw, dala na visit sa patio para sa amon mga loved ones. May their soul rest in peace. Close ko na letter ko. Thanks for reading it. And God bless to all. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Kagisugpon ko na lang ini ha, kayang iyang sulat in particular, ang ining letter for All Saints Day pa. Nisiling niya si girl manugad to pa lang sa patio, ti iniyang isa pang All Saints Day, pero of course we know, December 1 na. So ingagaw ko niya matapos para sa year 2025. So from Student Mom still, Tita Regine, tomorrow will be All Saints Day. Ti, ready na kamo papatyo, may kandila na, kag bulak, kag syempre, ready na ang self para sa pagpangamuyo, para sa kalag sang aton mga pinalangga sa kabuhi. Si girl ang nag-advance kadto sa patio yesterday. Nagala siya sang bulak kay daddy niya, kay S. Wala na lang niya ako ginpasunod, kay damo pa siya saraparon sa city. Mayon na lang, kay ara si girl nga mapagsik pa, matandos, kag very thoughtful sa mga nagtaliwan namon nga loved ones. Kaisama lang ini sa isa ka tuig, pero syempre pa, everyday man naton sanda gina-include sa aton mga prayers. Tita, please read this short poem by Robert Louis Stevenson, titled Requiem. Under the wide and starry sky, dig the grave and let one lie. Glad that I live and gladly die, and I lay me down with a will. This be the verse you grave for me. Here he lies, where he longed to be. Home is the sailor, home from the sea, and the hunter, home from the hills, or from the hill. It's so sad to think of our lost loved ones. All we can do is pray for the rest of their souls. May they all rest in peace. Amen. And another poem, Tita Regine, by Emily Bront, titled Cold in the Earth. And I just picked a few lines. Cold in the earth, in the deep snow piled above them, far, far removed,
cold in the dreary grave. Have I forgot? May only love to love thee. I severed at last by time's all-wearing wave. Cold in the earth and 15 wild Decembers from those brown hills have melted into spring. Faithful indeed is the spirit that remembers, after such years of change and suffering. Sweet love of youth, forgive if I forget thee, while the world's tide is bearing me along. Sterner desires and darker hopes beset me, hopes which obscures but cannot do thee wrong. No other sun has lighted up my heaven, no other star has even shone for me. All my life's bliss from my dear life was given. All my life bliss is in the grave with thee. Tita, masakit mong wadaan sa pinalangka sa kabuhi. Bisan pa may mga di pagintindihan na isang una. Ang gugma kag pagpalangga mo sa pihak sang imo kabuhi, wala labis, walang kulang. Amuman sa gihapon. I miss him, tita. Down to that tomb, my heart and love goes with him. I found out later in my life that misunderstanding is what makes us more strong, more forgiving, and more loving to our partners. It's just the challenges we encounter that makes us a bitter individual. Ang mga kasakit maantos. Ang mga luha sa aton mga mata pwede mapahiran. Ang kasakit sang tagipusoon pwede maantos, madaladala, masiling sa iya nga makaintindi kag may kaluoy. God's forgiveness defies our labels of failure or pride. While we were still sinners, He died for us. He is ready and willing to receive us just as we are. So why can't we forgive others? God invites us to come as we are, to find hope, healing, and freedom in Him. Kung kaisa, ulihi na kita makarealize ang aton mga sayop. Salamat kay ara siya nga makatudlo sa aton sang dalan padulong sa Ama. He is always available and listens always. Living for Christ really brings true freedom. Gani, all I can do now is pray. And I know God delights to hear from me. Tita, I would like to end this letter by writing the simple binalaybay, dedicated to my late husband. May his soul rest in peace. Sang ako bataon pa, kag dugo nagkainit, tagipusoon ko nagbatya gugma, nga wala sang kaparis. Matahong nga daw rosas, mataas pa sa bukid, daw dagat kadalom, nga hindi masisid. Pinasahi nga kalipay ang ako nabatyagan. Daragway niya ginahanduraw sa gabi kag adlaw. Daw wala na katapusan ang akon kalipay. Sa pagpalanggaanay namon, nagtahong kalibutan. Pero tanan gali nga kalipay, may katapusan. Kasubo kag kasakit, nagabalos-balos lang. Daw pasan ko sadto ang bilog nga kalibutan. Namangkot ako sa Ginoo, san upa matapos ining kabudlayan. Bangod ang Ginoo maluluyon sa aton iya nga tinuga. Mabugat kung pasanon iya ginkuha, luha sang kasakit na islan sang kalipay. Bisan pa sa kamatayon, gugma ko gali, magapabilin nga tampad, hasta sa mabugnaw nga lulunggon. And that ends my love story, Tita Regine. Or mabugnaw nga lungon, siguro no. And that ends my love story, Tita Regine. Thanks for reading this letter. Good afternoon and God bless to all KLP listeners. Till next mail. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Well, when we love, no? Especially kung kadamo man sa mga nami nga mga moments nga natabo sa aton nga pagpalangga sa sina nga tawo. We love that person to the grave. And kung may mga ups and downs man, nga mga nagkalatabo, we deeply accept that. And we remain hopeful, no?
nga samtang kita ara pa together nga sa gihapon ang aton pagpalangga sa isa kag isa ang magapangibabaw. And sa tion sang kalaot or sa tion sang pagkasakit sang isa bali sang aton nga partner, we still give our best para mapabatsyag sa sina nga tawo our deep love for him pinaagi sa pagtatap sa iya, sa paambit sa gihapon sang pagpalangga, setting aside ang aton personal nga mga kasakit kag maybe kalain sang buot because we just want that person to feel how much we love him and how much we treasure him. Thank you so much. Another beautiful story sa sining nga hapon, student mom of Lambunao. And kabay nagapamati gid sining ne para nga maka-respond siya sa imo diring pagpanawagan sa iya kung pwede ka mo nga maka-meet up because pareho ka mo nga mga taga Lambunao. Kasi pwede man, no? Galing kaya we know na sining ne ara pa siguro sa iya nga wheelchair kaya paayo-ayo pa siya. But it's been a while, no? Who knows, basi better na siya by this time. Sige ulato naton ang sabat nining ne sang Lambunao sa pangagda sang isa man kataga Lambunao. Kung pwede sila nga magkita ay. Salamat gid sa inyong mga istorya and to those nga may araman matahom nga mga stories nga liyag i-share diri sa KLP. You know what to do. Sulato mga stories and then you email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon and then ipadala. Sa kahapon na mga program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Padayon na natin ang pag-enjoy sa mga makalilinga mga stories diri sa KLP. Buwas naman sa atong liwat nga pag-updanay. Sa liwat, sa atong Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Share the love. 24 days before Christmas. Salamat gid sa inyo. Baligay kita tomorrow. Magasunod na ang mga dramas kada hapon tuyang Ermitaña Provincial Jail kag ang Dear Diary. Thank you so much sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.